You are live. Ayan. Wait lang po ha. Kasi alam niyo naman, sigaw na ng JJ ayaw nga, anong tawag nito? Hala, ang bilis nila. Ayan. Andiyan na si Julio TV. Hi, host. Thumbs up. Thank you so much po. Ayan. Wait lang po ha. Ayan. Albert Moises. Kuya Albert, thank you so much sa pagpunta. Kuya Albert, thank you so much po. Well appreciated po by Gauta ng JJ. Ayan, later po wait lang po kasi isa-share muna natin ang ating live stream ngayon. Kaya guys, before anything else, huwag niyong kalimutan ng thumbs up ni host. Maraming salamat. Rex TV, ayan, Albert Moises. Ayan, host, now lang kita nakita. Napilit na balikan mo ako, host. Ayan, Rex TV, thank you so much po. Wait lang po kasi sinishare ko pa po yung Teka lang, ayan, magpakita na si host. Ayan. Hello po sa lahat. Ayan, lagay tayo ng konting lighting kasi ayan. Huwag niyo kalimutan na thumbs up ni host, nasa sa inyo po ang thumbs up ba or thumbs down ba yan? Basta galing sa puso, tatanggapin ko yan. Ayan. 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 Anong sabi daw? Teka lang. Nice kayong background music, Jay. Thank you so much, Bok Vlog. Yan, nakita ko na ang host. Now lang kasi ako nakapunta sa live mo. Okay lang po, Kuya Albert Moises. Alam ko naman na busy ang isang Albert Moises kasi isa pong malaking channel na po si Albert Moises, guys. Kaya huwag niyong kalimutan. Kaya naman, bago nating kalimutan, ayan na kaya maraming salamat naman sa mga taong naandyan na patuloy na sinusuportaan. But before anything else, guys, bigyan mo ako ng time for sharing our live stream. Kaya, guys, you can isda pa rin kahit hindi pa yung nakaisda doon. Kaya, John Arniego, I will give you jackets yung mga taong naka-abo ngayon. Yes, I can make you jacket. I can have you a jacket. You can lapag your link and also isda there. Kaya, wag niyong kalimutan ng thumbs up para bongga na. Ayan. Sino pa bang walang jacket dyan? Pakisabi lang at bibigyan natin yan. Ayan. 9 milyones na tao. Maraming salamat. Ayan, may paad si Koya. Bakit ganun? Koya, wag ka po magpaad. Diyos ko, Lord. Ayan. May paad pang isa. Nakakalong. Ayan, maglapagan na kayo ng link, guys. Alam nyo na ang gagawin. Just, social distancing lang po, Evelyn, Semangka, ayan, paangat naman ho. Apa naman po. Ayan, Daddy RL, magpaangat ba tayo, Daddy RL? Andyan ka ba? Para to kill. Kumakanta si host. Diba? Wait lang na, DR, ha. Send ko lang sa ating
Hindi ako makalapag ng link. I will try kung makalapag na ba ako. Hindi pa rin ako makalapag, Daddy RL. Ayan, Candy Pondy pala. Sorry. Candy Prodi, ayan, hello sa lahat. Musta po ang lagat? Ang lahat, sabi niya. Ayan, thumbs up done. Thank you so much po. Ayan, Candy Prodi. Ayan, pa-help po kuya. Ano bang kailangan ng help natin dyan? Nating kayang mai-offer sa iyo, Candy Prodi. Ayan, Evelyn Semangka, anong oras po kayo mag-uumpisa, JJ, at anong araw po? From Monday to Saturday po, actually, ang oras ko po ay alas 8 hanggang alas 10 ng gabi. Pero iibahin na natin ang ating oras ng ating LS, guys. Gagawin na natin 6 to 9 p.m. po. Ganon. Kaya naman guys, huwag niyong kalimutan ang thumbs up ni host. Kaya mag-iba na po ang ating oras. Kaya mind on your schedules and your reminders there. Gahotay Round JJ live stream po ay ganap na po ang alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Nakakaloka. Nabubulol si host. Sorry naman. Ayan, before anything else, guys, let us all welcome our viewers na andito. Ayan, Albert Moises, si Candy Prodi, Rix TV, thank you so much for pagpunta. Ayan, gracias Adoriano Tong, thank you so much naglalapag ng link. Ayan guys, sabihin nyo lang kung sino pa ang hindi naka-blue dyan. Ayan, maganda daw ang background ko. Oo. Maganda ang background ko, 'di ba? May pa-effects parang kaleidoscope lang. Mahal po ang bayad ko sa background ko ngayon kasi nangangalay po siya. Ayan. Uy, mag-isdaan lang kayo dyan ha. Kasi alam niyo na si JJ medyo hindi pa masyadong alam ang mapaangat na yan. Daddy RL, wait lang. I-send ko sa GC ha. Yan, sa Team Bahal. Guys, if you have community there, can you share our live stream for this night? Para dami tayo dito, guys. Ayan, pakulay po ay Candy Prodi, sorry naman po. Ayan, sabihin nyo lang kung wala kayong kung wala kayong jacket, guys. Nakakaloka, ginaya niya talaga kay Jana Niego, madaming thumbs up, pero okay lang yun, madaming thumbs down, okay lang yun, na marami tayong thumbs down ngayon, at least naman, ma-experience natin yung mga feeling kung, ano kayang feeling na meron tayong thumbs down, Kaya ang oras po natin dito ay ganap na po ang alas 5:54 na po ng gabi, Philippine Standard Time. Ayun. Ayan. Ayan, 15 milyones na tao na andyan. Maraming salamat sa pagpunta. Nako naman talaga. Ayan po, I will invite you later po. Ganap na pong ganap pong mamaya. Alas 7 ng gabi si Lloyd Jean the Great po. Ayan, mamaya po ay bibisitahin dito. Ayan, promote ko lang po mamayang alas 7 po ng gabi. Onwards, ayan, kay Lloyd Jean the Great po sa nakakakilala sa kanya, ang Crazy ng YT. Mamaya pong alas 7 ay magaganap na po ang kanyang first live streaming as a monetized channel. So let us all congratulate at palakpakan yung mga na-monetize ngayon. Ayan, sabi ni Rix TV, naka-thumbsuck daw siya. Okay lang yung Rix TV, kahit ano mang gawin mo dyan. I-thumbsuck mo man or i-thumbs down, tatanggapin ko yan kasi nasa puso. Kasi galing yan sa puso.
Basta galing sa puso yung thumbs down, okay lang. Ayan, sabi na ano, nakakawili ang ano. Ay, oh, bakit ganun? Evelyn Semangka, nakakawili po makinig sa inyo, JJ. Maraming salamat po, Evelyn Semangka. I thoroughly appreciate it at madami na ding supporters talaga na organic. Thank you so much, Ate Evelyn, for dropping by here sa live stream ko. Ayan, Ate Evelyn, huwag mong kalimutan, alas 6 hanggang alas 9 na po ako magla-live stream. Okay po, Ate Evelyn Semangka. Thank you so much po. Guys, sabihin nyo lang sa akin kung hindi kayo iniisda o hindi kayo binabalikan ating ano niyan, ating bigyan ng mga ano niyan, mga punishment. Ganon. Bigyan natin ng mga penitensya. Bakit hindi kayo binabalikan? Kagaya ng ex nyo or ng previous na ano nyo, na partner, hindi kayo binabalikan, nakakaloka. Ayan, sabi ni Albert Moises, Candy Prondi, help po natin ang isa't isa. Kaya, nilapag na ni Albert Moises, kaya, Candy Prondi, sugurin mo na si Albert Moises, now na. Ay, sorry po sa lighting, medyo may shadow yung aking mukha. Sorry naman. Kasi po meron akong flashlight ng phone sa aking harapan para hindi tayo masyadong masilaw masyado. Kasi alam nyo naman, pag yung 32 watts na ring light yung ating gagamitin, masyado tayong, ayan, let us all welcome po my Zazie RL among founder of Friends United YouTubers. Ayan, shout out sa lahat. Magpaangat ha. Sige, go. Kaya nang isdaan naman sila. Good. Marag, wala na po sila ng request. Gihatagan naman mo jacket tanan. Oo. Kaya naman ko sa ilaha. Asa day ka? Maglakaw na sad ka? Ha? Maglakaw na sad ka? Oo. Mag-squeeze ko sa kong bilbil. Ay! Oo. Sa lahat po ng mga Tagalog dyan, ayan, sabi po namin, magpapaangat ba tayo? Sabi ko, hindi na lang kasi meron na daw silang mga jacket at nag-iisdaan na nga. Ayun na nga. So, si Ariel Haujo po ay monetize channel na po at alam niyo na kung galing kayo kay John Arniego. Ayan. Rix TV, hello. Okay lang yan. Huwag nyo nang mind yung mga lagasan. Ganun talaga. Yan, Rex TV, alam mo naman pag naglalagas, gamitin mo lang yung Rexona. It won't let you down. Rex TV, advice ko lang talaga. Hindi, Rex TV, ano lang yon, Jima lang yun. Joke lang yun. Ha? Ayan, Ma'am Shillers, naglalapag ng link. Isang monetized channel din po si Ma'am Shillers. Ayan, si Mami Lawrence Vlog. Ayan, huwag niyo pong kalimutan na huwag skip ang mga harang-harang na yan. Gracious Adoriano Tong, ayan. MJ Dan, sabi na nga, ayun na nga, i-notify nyo dito yung mga dinikitan nyo para mabalikan kayo. Ikuan na, Jay. Tudluan ti ka sa katong kuan, Jay. Okay. Ano ba yun? Is that a website lang or ano? Yung website. Parehas lang sa ano. So, ang yung i-type ni mo is social subscriber space counter. Please your screen para makita na ko. Ano mo? Queen 2, may galam shout out sa'yo. Thank you so much for coming. 15 amazing people. Mega love shout out sa lahat po. Thank you so much for coming. Yan. Subscriber counter ka. Subscriber tapos space counter. Walay counter man yun? Ano lang. Count. Real. Ay, wait. Live real time ka na. Kane?
Ah, Dili man ni mao. ay, di na ba ako. Social Blade na next. Ato, isa. Ano? Ay Yes, kani. exactly ka na. Then, adto ka sa kuan, sa multiple comparison ata yun. Ayan, compare multiple. Compare multiple. Nasa kilid-kilid. Kilid. Tama na sa Dili. kilid. Kani. Pangita dia. Nasa ubos, oh. Compare multiple. Yan. Tapos, katong isa nga na-open mo, i-close to. Duha naman as mo na-open, di ba? O, i-close Mm. na. Kana na may Okay. imukuan. Kana na. Okay. Change lang. Change. I-change ani mo tapos sila tong dahay paangat. Yes. Okay. Gets. Get. Ow! Ganon. Bakit nawala yung music? Kaloka. Kay ads. Kaloka. Ayan. Ganyan na gawin mo every LS mo para at least ano ka. Mm-mm. Tanggalan mo ng mga jacket pag mag-start ka. Abo, sa susunod, next to. Paangat na Next talaga. LS mo. Ayan, sabi ni MJ Malaga, sa lahat ng didikit sa akin, balikan ko po kayo. Kaya, kayo later, kasi magsabay-sabay tayo magdikit, masasayang lang. Kaya mapupunta pa sa basura. Kaya tama ka dyan, MJ Malaga. Ma'am si Lawrence, 3 harang. Sabi ni Josh Cabiles, nakakaloka daw. Ayan, Albert Moises, bye na kuya ha. Work muna ako. Okay po, Kuya Albert Moises. Keep it up the good work every day. Ayan. Maraming salamat kay Albert Moises for dropping by. Tega Hotel ng JJ. Grabe, igualis ang imong kuan. Ha? Igualis, 15. Sige lang. Ayan, Albert Moises. Pasupport po ng new upload ko. Ako na bahala sa iyo, Maya. Okay po, Kuya Albert Moises, I will promote your new upload. Ayan. Kaya ilapag mo lang yung link para mapuntahan nila. Ayan. Asan na yun? Ito. Ayan, guys. Meron po akong ilalapag na link. Ayan. Iba yung maglalapag. I mean, si Jano Kami po yung maglalapag ng link. At guys, pakitamsakan nyo na lang at bigyan nyo ng tamsak nga. Ganon. Tamsak nga. Itamsakan nyo lang at mag-comment kayo doon from Gahoterang JJ. Or i-comment nyo lang doon from JJ. Ganon lang guys. So maglalapag ako ng link. Tamsakan nyo lang. Tamsakan nyo lang at i-comment nyo doon sa live chat from JJ or Gahoterang JJ. Ganon lang guys ha. Wait. Ayan. Noted po, Gracious Doriano. Salamat po, sabi ni MJ Malaga. Ayan, maraming salamat sa 11 million viewers natin na dyan. Thank you so much po. Huwag niyo kalimutan ng thumbs up sa mga bagong dating. Hindi ko alam. Bisaya mo gud ba? Uy, GJ! Thank you so much for coming, GJ. GGA, hello po. Thank you so much for dropping by. Ayan, Evelyn Semangka naglalapag ng link. Alam nyo na ang gagawin, guys. Ate Evelyn, na blue ka na ba? I would like to promote also by tomorrow, by Friday, 7 Yes, a.m. go. 7 p.m. 7 p.m. po. I'll be having my paangat program and also I'll be doing my WH raffle. This Friday, 7 p.m. starts. Kita-kits po tayo sa channel ko po. It's RL Haudio sa mga hindi pa kilala sa akin. Magkulitan tayo doon,
magpaangatan tayo ng mga subscribers at the same time, magparapol tayo ng watch hours. 5 po yung mananalo ng 10 hours na WH. Kita-kits po tayo. Ayan, wag niyo kalimutan si Alhao Zhao po. Ayan, pwede ka maglapag dyan. Naglalapag na ba ng link mo? May link na ako sa baba. Kaya guys, wag niyo kalimutan, alam niyo na ang gagawin pag monetize channel. Huwag niyong skip ang mga paharang-harang na yan. Kasi pag skip mo yan, mas mahaharang ka. Ayan guys, may ilalapag ako ng link. May ilalapag ako ng link. Basta start tayo ng 7 p.m. sa Friday. Yeah, sa Friday po ha. Friday po yan. 7 p.m. Friday po. Friday. Yan, may mailalapag ako na link guys. Posted na pala siya guys. Hindi pala siya premiere or something. Na-post na siya. Comment na kayo doon from Gautarang ZJ. And then, yung relate naman sa comment ano. And then, Albert Moises po is a montage channel. So, alam nyo na ang gagawin. Ayan. Diyan kami po naglalapag ng link. Huwag nyo kalimutan po at tamsakan yung video at panoorin ng bongga. Ayan, Rex TV. I'm Jane Dana po. Thank you so much po, Rex TV. Baka next week mag-daily LS na ako. Daily. In between sa inyo, baka before kayo doon yung cobre siguro. Before. Ay, sayo kay Dira eh? Sayo kay Dira. Ang target na ko kay Kuan man. Daily Philippines. Okay. Mga 8 dire, mga 8 a.m. dire. Alas 12 sa Pinas ata. Alas 12. Yan, Ann Boholana. Hello, host pala. Hello din sa'yo, Ann Boholana. Thank you so much for dropping by. Ayan. Ann Boholana, thank you so much po sa pagpunta. Ayan, Jaranyego, andoon sa Timbahal, oy. Huwag ka na kasi alam mo naman hindi ko makalapag ng link Thank dito. you so much, MJ Malaga. Pag pupunta ka po sa LS ko, MJ, hindi lang isa yung bibigay ko sa'yo. Madami doon. Malupit ang isda po doon. Merong lapu-lapu, tilapia. Ano pa ba? Merong shrimps doon. May doon, meron ding doon, may butanding. Ala. Butanding at saka shark. Yung makain para para pasok na pasok sa tiyan. Barakuda. Isa man ako yung matakailaan ng mga mananap sa Labi ng barakuda unan. Saan brakad? Mura mag-dragon. Barakuda. Barakuda, mulmul. Hagdan daw. Hagdan. Nasa Timbahal. Sige po, host, punta ako sa LS mo. Ayan, MJ Malaga, puntahan mo yan. Diyan, dali lagi ka na human. Nagbiyahe na ko. Ano? Nagbiyahe na ko kariyod pa uli na ko. Ayan na po, activated na po yung aking background ngayon. Medyo maganda yung aking background, guys. Malang bayad ko dyan. 3D yan. Bug Zone, thank you. Thank you po. Later po ang balik ko. Ayan, maraming salamat, MJ. Andyan pala si Bug Zone. Ala, hindi kita napuntin, Bug Zone. Sorry. Bug Zone, hindi pa kita nabibigyan ng jacket. Uy. Diyan, bola natin. Sahin ko na Nicole Harding, mega love shout out sa iyo. Hello, Virgin. Hala? Andyan si... Nicole Harding. Andyan si Kulot?
Nicole Harding. Saan? Ibarikos na ko sa likod, bayuta ka. O era, day, o era. Nakatulog inyong auntie chururot. Na. Dili na ko makita na si Nicole Harding. Pag sure, Daddy RL ba? Ah, mga good. Ate Kinsa to? Kulot, ba bakit hindi ko makita yung iyong comment? Nicole Harding nakita ko. Nandyan siya. Hala, hindi ko good makita dito. Lito Juliano lang. Kuya Lito, thank you so much for coming by, for dropping by. Thank you so Naka-yellow much. yung background sa yung picture. Bagzone, hello. Lito Juliano TV, shout out po. Book Yan, Zone, shoutout thank ating you Team for Hope. coming. Shoutout Rex ating Team TV, Hope. hello po. Oh, Si tara, Kuya tara Alvin siya. Oh, Elva Nicole from Harding. Arizona. Ay, Ayun na, nakita ko na nga dito sa live chat. Ano pa siya, nakaabo. Oo nga. Ayan, Nicole Harding po is a monetized channel. Alam nyo na ang gagawin. Kaya puntahan nyo na yan. At malapit ang isdaan din po doon. Ayan. Di mo na ako papakita ha. Dito lang. So, kay nasa, ano ate Nicole? Di daw ka-happy. Na siya. Di ka happy. Oy, happy ako, oy. Nicole, ito talaga si ate Nicole Harding. Hindi nga ako makapunta sa'yo kasi LS ko yan eh. Doon nga ako doon nga ako nag 1-1. Ngayon 1-2 na ako. Tamsak na mga FMA mega shoutout sabi ni Manny Blaze Music. Kuya, Hello sa iyo. Na kuya ko tuloy. Maraming salamat po sa 21 thumbs up at 16 thumbs down. I will appreciate that. Thank you so much. Basta galing sa puso. Maraming salamat. Ganun lang. Ayan. Thumbs up. Ayan. Manny Blaze Music. Thank you so much po sa pagpunta. Manny Blaze Music. Isa na ako akong 1K na. Thumbs up na mega shoutout. Thank you so much, Manny Blaze Music. Thank you so much po for dropping by. Ayan, Manny Blaze Music, doon ka ba galing kay kay Kuya Noel Lapatis kanina? Doon ba tayo nagkita? Ayan, Nicole Harding, Dana po. Ayan, sabi ni Rick TV, sana all host JJ 1.2K na. Bohola na, dumaan kami kung asan ka man ngayon. Kaya maaabot mo din yung aming naabot ngayon True. kung ilan man ang tao namin. Hindi naman nakadepende yan hindi nakadepende yan kung ano man anong laki ng tao. The important thing is yung mga taong sumuporta talaga sa atin. Yung subscriber, lang yan, numbers lang yan. Mas ma-appreciate natin yung mga taong nagsuporta sa atin ng bonggang-bongga. True. Kaya manahi tayo. Ayan, tahiin na natin yung ano ni nanay. Yung makina talaga ni Lola, gumagana pa hanggang ngayon. Yes. Asa na si Ariel Audio? Ba't hindi nagsasalita yung daddy natin? Ay, wala Nangyari. ko, ano na yun. Nara ko. Ga-edit Nara pa ka? siguro na. Ay, ga-edit siguro. Ayan. Nakoy gi-edit. Ano na siya? Nakoy gi-edit. Nakoy gilusi. Thank you so much, Uy, Ate Nicole Harding. lusi- Ate diha. Colot, thank you so much sa pagpunta. Tama po yun, host. Ako nga, meron na kaming malalaking pero ilan lang naman yung ano namin sumusuporta. Meron ka nga Oo 1K, nga, pero ilan lang yung nanonood sa videos mo. Hindi makalagpas ng 100. Di ba? Kung makatungtong na lang ng 100, bonus na talaga yun din sa akin. Yes. Mm. Kaya guys, tuwaran nyo kami ng tuwaran para lalong i-recommend ni Lolo yung aming mga channel. Yes. Ewan ko si Lolo Whitey ngayon, mas pinaano niya yung mga may thumbs down. Bakit pinasikat talaga ni Kim Cho na naman yan ba? Dahil kasi si Kim Cho. Kasi yung video ni Kim Cho, di ba, nung kumanta siya sa Wish, na mas maraming tuwad. Sa classroom, may batas, chururut. Bawal sa malabas. Oo nga, diba? Bawal sa labas. Ayan. Ayan, BG Gay host, love you. Thank you so much, Ate Nicole Harding. Ayan, mag-i-alas ka ba mamaya, Ate Nicole Harding, para ma-recommend ka namin? Mag-i-alas ka ba mamaya?
Ano ba yun? Ba't may tumunog? Sa'yo pala, JJ. Ano tumunog? Yung pinay ko sa'yo, hindi ko pala na-mute. Hala ka. Ayan, Jonathan Dumanais from Team Hope. Maraming salamat sa pagpunta. Tamsak Dan, pang 21. Jonathan Dumanais, tamsak ba yan talaga? Yung nasa puso, yung gusto ko. Baka gusto mong i-thumbs down. Guys, alam nyo naman guys, nakakalat na ngayon yung mga kulto ni Kim Cho, yung nagpapakalat ng fake news. Oo, Mga kulto yun ni Kim Cho. KNKC, kulto ni Kim Cho. oo nga. Sabi nga ni Rix, si Kim Cho po kasi. Nagpapangat ka, Jay. Pangat ka nga, Jay. Huwag na akong magpangat din. May blue na sila lahat din. May isdaan na sila dyan. Dahil basta alam na nila ang gagawin nila. Pag sinabi kong social distancing, social distancing talaga sila. Di ba, bongga? Ayan, sabi ni Nicole Harding, guys. Yes, LS ako later. Ayan, punta kayo kay Nicole Harding mamaya po, Anong oras ba? Di ba, alas 8 ka nagsisimula or alas 7, Ate Nicole Harding. Ayan, Uy, may alas 8 LS pala si mamayang alas 7, si Lloyd. Akit tayo? Yes. Magwa 1 hour lang nga ako ngayon. Okay. Meron ka 30 minutes na lang man sa'yo. Mm-mm. Ayan, guys, supportan mo natin always si Gahaterang JJ kasi napakabait nito, guys. Sa akin lang yan, hindi mabait. Ewan ko lang sa baklang yan. Uy, mabait naman ako sa lahat ng taon dito sa YT. Uy, sa totoong Sa buhay akin, hindi talaga. yan mabait sa akin. Ewan ko sa kanya. Uy, bakit? Char lang. Ay, ikaw naman, di ka naman matcharot-charot to. Ito naman Alam mo batang naman na, ere. alam mo naman na sa timbahan is I emotionally attached na ako doon. Bakit ikaw ganyan? Hindi, alam mong mahal na mahal ka namin. Si Daddy RL, mahal ko rin yan, pero minsan kurog ko sa iya ba? Asa ka dyan, pag LS na pati, mangurog yung dayang ko. Ang urog pag gani ko sa mo. Kasi kung klase nga puro. Man, Di ka na bang mahadlok ba? Ka na bang mahadlok, ibinduhan ni JJ ni mo, umot na lang. dili ta ko mag-ilas gipugos ako di. Oy, Jay, pag start na, pag go live na, pag ingon pag go live na ng mga suko mga tao sige go live na sa alas 6 mong tugod. Alas Sige. nag-premiere pa ko LS kung dili man di tama sa oras. Mas maayo Pagdali na dyan. Ako. Dyan asa ka. Ay, hiro ako. Katulog na dyan. Patay. Kung sa may dili ma-pressure ana nga bundakan mang pag-ingon. Hagdan. Pag ginawa ko, kanang itawag ana siya, hagdan. Bababa dahil ko already kay Murag. Hindi guys. Takot kami kay Arelajo kasi namin yan, nire-respeto namin. Oo. Muramog si Betda. Mura kag si Mama Bet diha. Amat mahadlok no? Char. Ayan. Oy, napay na naman ako ng Jonathan Dumanais, sabi niya, oy, pre, Gahotaran JJ Vlogs, bakit tutuwaran ha? Mahal ka namin ng ka-Team Hope. Oo, ewan ko lang sa iyo kung mahal mo kami. Uy, Jonathan Dumanais, ilang taon ng paliparan ko doon, hindi ko pa kayo mahal. So, mamonetize kayong lahat. Oy, Diyos ko, magpalipad talaga ako ng kahit anong kaldero, sandok, ano mang gusto mo, Jonathan. Sabihin ko si Gcash na maglagay ng sandok, ng kaang. Walis ting-ting. Oo, ng walis ting-ting. Mag-household tayo, TLE. Ayan, dance, something else. Tamsak dan, girl. Ayan, dance. Totoo ba talagang tamsak yan? Sa puso ba yan or nasa puso yung thumbs down? Ayan, 21 million thumbs down. Thank you so much po. 20 million thumbs up. Oy, Jay, hinigitan mo pa talaga kung bakla ka. Before pa jugo nag-starting mo jugo nga dapat nasa puso ang thumbs down, pag nasa puso ang thumbs up o ilipat niyo sa thumbs down. Di ba? Uy, pag may nagtuwad sa videos mo, daddy, alam mong kami na yon. Kayo pala. Ay, maraming kamahal. Hindi. Sabi niya, haha. Namin sandok, gusto daw niya yung anhin daw nila ang sandok. Sige. Dire? Kasi yung sandok na Balay ipapaano ko doon, Kasi may ipapalitan mga gold.
Ang trabaho may wili hatod og kuha ra kay Kinsa mas storya di day? bata. May Bata di ay. bata. Ano Kagwa. namin ang sandok. Jonathan Dumanais, pwede mong i-ano yung sandok na ipapalipad ko sa inyo. Pwede mong i-sanla. Gold kasi yun, 24 karat magic in the airs. Hoy, bakit nagilom-hilom man na si Daddy di? Unsa nag-unsa man na siya diha? Kasi Naglusik ko. naglose na. Uy, gano ako. Naglose. Sorry. Lupang hinirang. Charot. Ay, na-plug greasing ceremony. Oy, bayot, nag-vibrator, day. Mo ko nagunit. Nai-vibrator. Nadunggan ako. Was, ay. Ayan. Pa-shoutout host, sa ulan na na malakas Patay ang feel ko, ingay na ng lakas ng ulan. O nga, laban na yung ulan diyan, MJ in Malaga, kasi alam niyo ng ulan, blessing yan sa ating mga mga farmers na kumakayod ngayon sa ating nagaganap na crisis. Alam mo naman, MJ in Malaga, kaya bigyan mo na lang ng Uy, yung kurikong pag umuulan, nagagaano yun eh. Nagta times 2, naruto si Oo. din yun eh. Yun yung sabi nila. Nagta-times to times to. Ano ko nga, si Naruto, Pero si Kurikong. Oo. Pero saludo ako sa Indonesia kasi bumili sila ng truck na parang nagaano, yung parang Rhea, yung truck na nag-spray. Ay, ganun ba? Yung nag-spray sa harapan, likuran, sa gitna, sa taas. Oh, ni-sprinkle nila. Ang Pilipinas, wala. Baka mo. Dahil walang budget ang Pilipinas dyan. Ang budget lang is yung para sa mga tao, dahil. Bakit ganun sila? Ano? Sabi ni Rix TV, same Ay. din dito, lakas ng ulan po. Ayan, Evelyn Dan po, sabi ni Rix TV. Ayan, mangisdaan lang kayo dyan. Oy, mag 1 hour lang tayo kasi meron kaming supportaan na bagong monetize channel. First LS niya. Yes. Monetize channel. Kaya let's, give back na naman kami sa kanya kasi sinusuportaan niya kami. Kaya kami na naman back sa kanya. Saan ba si? Ba't hindi na nagsasalita dati namin? Ano, sakit imong gums? Ibtang ka na maglagos ron. Guided to thumbnail para sa Friday. Ay, Bongga yung thumbnail gid. Katong ana, Radi, katong bitong kuan ka dito, naka-violet o purple ba to? Yun to ba? na ako diha sa thumbnail. Mato ka sa Friday? Matong Ako na ako Friday. Di man Meron ko mo ako. LS na. Puta mo. Pag-send mo picture kanina. Kana Ito akong na picture, magtulo. kana akong gamiton. Blurred mo na. Say blurred. Mura blurred, taka man siya. Blurred lagi na inigabot dire. Kay? Pixelated siya, pixelated. Asa na Ay. ko mag-send mo? Sa Instagram Paano yun? na lang. Kaya dili mag-blur. Pangitag dili blur. Blur man daw na Ay. day. Sige, mangita ta. Kita ta, Jay. Pag-picture, Enjoy. pag-galing Ayan. Pagiging ko nga pag-picture. Pagiging na ako nga pag-picture. Naghanang picture. Tutorial siya eh. Kinsa. Di ko man na mag-picture. Oy, maglagot ko. Yun na ako rin edit. Ako rin edit. Ganahan. Di ko kabalo mag-aura-aura chururot. Ayan. Nicole Harding po mamaya po. Mag-LSS siya. Ganap na po nga alas 8 ng gabi. Ayan. Puntahan niyo si Nicole Harding nga isang malupitang isdaan po doon. Madaming lapu-lapu, tilapia, danggit, barilison. Kung gusto niyo ng black meat, andun din po. Eh? Uy, gusto ganun. Ayan, Rex TV blessing daw po yan, sabi ni MJ Malaga. Yes, Ayan. blessing yan talaga. Pero, Sana? Pag-send Tada? na mong picture ba, ibutang na ko sa thumbnail. Mag-blurred man ka na. Wala ko ilaing picture. Kato na lang ako. Imuha Jay, asa Ay. imuha Jay. Ayaw to nga to, be. Try na ko. Tayo sa mag-send ko. Makakoy picture yung isa der. Di mo na. Di mo ba? Pagwat. Atol, murag na inibara something sa ko ang Ala. Laka.
Oo, sabi ni Rix TV. Oo nga, MJ, ano, blessings yan. Natawa pa. Mm. After LS Piliin Luho, mo, pero inang sino po? Pilipinas. Ayan, Kapulo MJ ang Malaga. kwintas ng perla. Dila ka, bawal na kayot. Dili, JD Jureng. Oy, anuhin mo yan. Pagawan mo to ng paraan. Kuinang. Na, di madalag remove Diyos niya eh. Ay, bahala, blur na diha. Blurred na gihapon. Ayun sa ano, nang wala naman. Ay na lang ko ibutang eh. Marang gihapon. Pag bisag di ko na mo butang, musulpot, mangyapon ko sa imong LS. Ka-off-off akong kamera di ito. Nakaano lang. Saan lang ginang vibrator diha? Imuha manggod na, wala manggod nag-vibrate sa quadre. Kunita na ang nako. Dahil kung mag-charge yan ka, dahil guniti lang dahil ay joke boy, okay, buyan ako nga V8 ha. Oh, nag-vibrate siya dahil. Ako, wala kang vibrate. Oy! Ayaw kayo pag ano ang vibrator kag Vibrate. ilok. Ay, mag-out na lang sa ako, kay mag-charge ko. Lobat na mga akong cellphone. Na, munawag ko in a while. Kay mo-lockout ko. O sige, Tama sige ka. ako na lang bahala dito. Mag-squeeze ko sa kong bilbil. Unsa din na oras? Ako din, mo? BBRL. Ah, yahoo. Sabi niya, Ito ako talaga din, si Ma'am Sheila. BBRL. I-prank mo muna bago ka magpagawa. I-prank mo. Ay, hindi. Prank mo muna, Ma'am si Lawrence. Pag magpapagawa sa akin, tapos ipaprank ako, talagang hindi ko gagawan. Iba Hoy, talaga kailan ba ako ng prank sa'yo? Hindi kita prank. Ikaw yung ng prank sa akin ba yata yun? Ay, si Melix Annalyn pala yun. Pag ko one hole. Ha? Ako wala talaga ako ng prank. Ay, Nice. prank. Hindi ko magagawang i-prank itong ano kasi takot ako dyan. Baka hindi na ako sa atin. Alam mo yon yung Nice hindi yung mo picture, kayang G. ano. Ha? Nice yung picture. O, diba? May pa kang JJ, di pa? Wala. Mangita ko sa Instagram na ko, be. Char, Nangyari ka Instagrammer. Instagram? Instagrammer. Na ako Instagram mo eh. RL Charot! Hodja. I-follow ako RL Hodja. Pugsa sa ako. Napalo na din ko na sila. Ay, wala naman yung update ang IG ko. Ano ka ba? RL Hodja ako nga. Oh, walang update ito eh. Okay lang yan kahit walang update. Oy, basta happy ka sa life. RL House. Ayan, Wala. Mama Beth. Diyosa ng YT talaga si Mama Beth. Hindi ko tayo rin matanggap na Diyosa ng YT. Oh, na-follow na. Ang dami-dami mong flag. Happy feet. Ah, galing yan. This account Diyosa ng YT. Bakit mo ayan. private? Kaya follow back kita. Follow. Follow back ko. Pamunti sulod. Follow back. Follow back ko. Wala pa man. Na, uy. Wala pa. Wala pa daw. Ayan. Diyosa ng YT. Ano ba talaga yan? Thumbs up ba yan na nasa puso or napupusuan mo yung thumbs down? Oh my God! Ang sikat ng mga 21 tuwad. Okay lang yung 21 na thumbs down. It's Ala, okay. grabe. Actually, it can help. Yes, kasi mas A lot. napansin tayo ni YT na madami tayong thumbs down. Kaya, Uy, tagal mo kayo, mag-follow back ah. kami ang thumbs down girl. Hmm? Kami ang thumbs down girl at walang makakapigil sa amin. Ayan. Inday Enya, andyan, thumbs up done from Donyang Pobre 83. Thank you so much, Inday Enya. Siyempre, Timoin. Sana all. Sana all. Ikaw. Ayan. Pwede ba maglapag ng link? Inday Enya, wait lang, bibigyan kita ng jacket. And you can lapag your link and shout out all ng mga tao nandyan. To make isda, the lapu-lapu, the tilapia, the barilis, and the inununan.
Ayan, ha, gulat ako sa iyo na, Jay. Bakit naman, Diyosa ng YT? Uy, bakit naman yan? Mama Bet? Mama Bet, Ayan, alam mo thumbs up Mama Bet? yan. Donyang Pobre, 83 from Doha, Qatar. Ayoko na sa world. Bakit, Mami Lawrence? Huwag kang sumuko sa buhay. Laban, Landay. Manglaban na kita, manggahot po ta. This has Oo, been Gato diba? ng JJ saying, Signing off. Bye, guys. Charot. hello mga kawakwak, mga Diba, nahagbong Yo. siya. Nahagbong ang bayot. Banha, Manda. Nagbabaan sa baan man. Uy, wala dyan ako sa gihagbong, guys, ha. Na ano dyan siya, na wala siya sa StreamYard dyan. Lobat siguro. Hindayan niya, hello po, sabi ni MJ Malaga. Ayan. Bagzone, okay. Okay, gracious good vibes. And thank you so much po. Nag-isdaan na kayo doon yung pobre na tawa. Nagsagit lang kalit ang bayot na hagbong. Kalit na gamaoy manggod tagam. Ay, nasa in the end yun, wala si DJ Jan. Basta mo saka gyud mo ayaw mo banha, mahagbong mo. Haha, host, nagulat ako doon na pa-reply po. Anong nagulat? Ano yung nga background eh? Sabi ni Donyang Pobre 83. Butangan ako og Dubai. Dubai, Ha? Philippines, og Germany nga flag. Go, go, go. Wala, parehas ito panghuna-huna. Uy, nakaisip ko ginana. Ano gani? Wala yung Kung mga kisa kulay ko to, doon. ba? Salayan ako. Hi, Kuya RL, sabi ni Inday Enya. Ayo, mag-shoutout ka dyan, oy. RL Haudja, oy. Inday Inya, hello. Donyang Pobre, hello. Ayan, Donyang Pobre. Ayan, MJ Malaga. Hello, dear, sabi ni Donyang Pobre. Ayan. Hello, Inday Enya, Hello, sabi ni ma'am. Donyang Pobre. Kaya Inday Enya, alam mo nang gagawin sa mga monetize at hindi monetize. Ayan, dikitan mo sila. At kung monetize naman, dikitan mo kasama, wag skip ang mga harang. Nakakapagod naman mag-promote ng mga monetize channel. Darating ka din dyan. Ay, sana all. Oh, naanang nahagbong, nabunog iyang naong inani ang nigawas. Kana? Ganong imo man kung gihulog bayuta ka. Ayot, wala tayo naghihagbong dahil pag sure niya, wadyo to, gipindot dahil yung gitoplok kung gusto niya. Na, traidor baya ka. Ako pa, Jod. Yahoo lang ako ng Yahoo dito. Kalit ra mong nagmaoy, di mo nawa. Ang kailangan, di man ka magpakita. Wala po ko'y ligo. Magpakita Okay lang man, walang ligo. O, hindi man tayo mag-amuyan dito. Gani, daddy said. Pakita di, sige na. Nagtuyok ako. Ay, kaya nagtuyok daw ang PC ni Ma'am Lawrence. Nalipong. Ay. Ala, Ala. gagawin pa sa magdayan po yung daddy namin na. Ang gwapa na daddy namin na. Diba? Ay, sus. Guys, akin po yung si Baby Johnny ko. Ninja ko po yan na legit. Akala ko ako yan si Daddy RL. Wala pa hilamos. Okay Weh. lang, guys. Why, hilamos. Ako hilamos Magpagsa. lagi. Gusto ko ginana nga tato, Daddy RL ka nang. Mura ganun siya wrist, gani sa wristband ba? Dili, Jay, Pero- dili bagay sa imo sa di sa liog imo dapat. Liog. Litsi ha? Litsi lagi ka, oy. Pag-support nga, lagi. Kanamong naong hagbo nga ron. Lagi, mga, ginaingo, lagi, Ala, grabe. Ala, may nag-send ng audio clip. Hala, Naon sa man. Ang say gamitin mo cellphone? Dili laptop. nabuang na stock score na mo na yung gisend. Ayaw, ayaw ipa ano. Mo to yung gisend. Kaamulan nga music. Katong, ano man siguro OST. Upa, Ay, sus. upa. Sa liog di ay upahan. Pahanan.
Sa liog jud jay bagay. O tarawa duha nami. Duha nami. Mga litsi mo, di na ako magpatato, nag-alis na akong huna-huna. Wala na. Sakit man na magpatato oy. Nang patato-tato mo. Diri okay name man ni sa akong mama. Ay, Asa gusto dapit? na ako ibot. Ay duha day imong tato. Dapit pila ka bukti imong tato. Diri ang kini naman ang kinitato na ko ba ang rust rust na tato. Polynesian ni siya nga Aquarius. Tapos Ah. ako siya twist ipa-design na akong name sa akong mama. Diri. Name sa imong papa di pos pikas. Unya na papa. O, di ba? Andres Thumbs up ako, sabi yes. ni Ron Kay Fe. Bible Ron Fe, verse. thank you so much Ano? for dropping by. Thank you so much po. Bible Jay verse. mohon na lang daw Jay patatak Jay. Dire. Oh, Dire mohon sa akong mohon bana. gatindog. Ang mohon sa akong bana, sa agtang kay butang. Sa agtang waron kuan paggawa sa kog balay oy, mohon. Sikata na gana nga among mohon ba? Ayan, sabi ni Leron Fe, shout out sa Team Bullet. Wow, kaya nung bata kagapakalo. Ayan, busy lang sabi ni Leron Fe. Thank you so much Ate Leron. Shout out sa ating Team Hope nandyan na aming founder na si Alvin Silva na ngayon ay humihilot pa. Malingaw po ba si Kuya Alvin Silva na ako usahay? Mag-LS ganin na siya. Ako dyan ang bulbulugon na lagi. Ay, gito ko. Butang dire Jay mohon Jay. Dire mohon. Ya dire alho. Mohon. Alho dire. Ha? Alho. Ha, kailag alho? Parang alho. O, losong na lang dire, losong. Piste juga day no. Lamig kag support ka ng uira. Ha? Oy, ayo ito klod. So Hello, tumatag sa co-host ako. sa ating ni Leron Fe. Hello, si Sabi ni Leron. Leron Fe, hello. Ayan, Ate Leron, you can lapag your link ha. Naka-blue ka na kasi. Kasi may oras. So, you can lapag your link para maisda ka nila. Okay? Alright. Guys, Alas dos pa man niya ta dira sa Wala. hapon kay Awelaw Joe. Oh, Alas dos, no? Alas 3 mulakaw ko. Mga Ayan. pasang sa corner. Guys, pwede nyo pong bigyan ng thumbs down si Hope. vlog niyan. Katong Wag spoken poetry English. Ah. Kaya ko itabi nila. Unsa man na? Makita. Bunggaha. Dagang gyud siya Ano picture no. Kisa kay maniniyot niya no. Lami man mo kuha. Naka-tripod. My Ha? baby Yanni, the hotel of Okay, JJ. Okay, alright. Thank you so much, my baby Yanni. Habulan na. Di ka tong nagpicture nimo dito sa Jumeirah Beach, sa asa to? GDR. Kasi ako ba ni Maton, gibidyo-bidyohan man ka flatmate nimo. Ako lang dito dluan. Dingi kuan ako ug Lami pa Ganon. to. Lami pa to. Okay. Ako abangan yung aking dance cover. Merong ako nga full production nun. Bongga. Saan yan? Tapos, pag-shoot me, dili dyan na mo, dili na mo, ito mong, og kanang, init nga ni kayo, kay open man among ipaano. So, may nag-jogging man me, every morning. So, pag humana mong, jogging, so, dili pa man kay init, so, dito may mag-shoot start, o diba, bong? Sana all. Kita na ako kung maglabanay na dito sa Meet Your Kanila ko Little palaban. Barbie. Sana bayot, bara lagi nagradish puti Hamis. bayot. Mo na lang gyud yung hamis na nagpabilin. Wala lang hamis. Ang sigol Mm. de Nalikod pala, likod. Likod og dire. Likod jud Binuang. og paa. Mo na lang gyud nagpabilin. Ang dire day wa na gyud day. Overcook. Ayan, Red Sweet Apple TV. Bago ko makakalimutan si Red Sweet Apple TV, baka magwo-walk out na naman yan si Red Sweet Apple TV. Kaya, Sweet Apple TV, thank you so much for dropping by here. Kaya naman, Red Sweet Apple TV, My you can God. drop your link para maisda ka nila. Maraming salamat, Red Sweet Apple TV. Thank you so much.
yung pa ano, Hmm. Charmel, buksan mo na. Kaya yung pa crazy chururot. Hindi ko alam kasi. Kuya Ayun. Charmel. Si Lloyd Jin talaga yung pinaka-ano ko dyan. Oo. Oo, hindi talaga magaya, ano. Si Legend the Great lang. Susunod! Ingrid! Inton? Ingrid! Murag mo na mag-iuwagan. Na nasa trahedya, iuwagan niya pa ng tingin. My baby Yani, hello po, sabi ni MJ Malaga. Kaya MJ Malaga is the immense my baby Yani. Si Red Sweet Apple, nagbabalik yan. Very legit na kay mga friendship dito sa White World. Ayan, ano ka na lang, 6 minutes na lang po ay mag-isang oras na si Gahoterang JJ. Ayan. Ang Ayan, istasyon na guys. walang transmitter at walang antena. Gahoterang JJ. Kaya naman po, mamaya po alas 7 onwards, ayan si Origin the Great po, sa nakakakilala sa kanya, siya po si Crazy ng YT. Ayan si Yes. Origin the Great from Germany. Ayan, mamaya po, mayroon na po siyang live Yes. stream. First ever live stream as a Monday channel. Kaya guys, kung meron kayong time, ayan, bigyan natin ng suporta si Origin the Great. Yun. First, ano niya yun? First LS siya bilang isang monetized channel. Di ba? Jay pa, pagpatato na Jay ka ng tato ni Daddy ba niya, pasundugay, butang si mong liog choker, di ba? Akin mo dyan na, uy. Uy, ako raw dyan, ako ma-choker dahil ano ko, turtleneck po ito. Turtleneck na Ay, dahil Diyos ko, choker. Kagwapa o gwapo naman sa mga host. Thank you so much, MJ Malaga, for appreciating Uy, our ginoo ko. most relevant beauty. Ay, exotic beauty po ako, kaya, ano, mapa-check up ka na sa EO, baka, kasi hindi mo nakita yung totoong anyo. Yes, oo. Kaya, Hey, Jay, BG na ko ni mo, Jay, ha? BG ni, naka-BG ni, kay manaog ko. Uy, hapit mo. Litsi jud ka dyan, oy. Ay, Diyos ko, Lord. Day, wala pa ko iligo. Naningot na ko dito, day. Grabe, jud. Litsi lagi ka, day. Ay, naara, day. Ay, gracious Adoriano Tong. Hello sa'yo. Ay, gihubak ng siguro. Oo. Oo, gracious Adoriano Tong. Meron na yung pa-BG. Pwede ka na mag-BG gamit na yung 3310 Nokia phone. Yes. Litsi lagi ka, day. Day, wipy lagi ka ron, day. Wala, nakakaon ka, day. Tulo ka balik sa kadlaw. Wala. Kakaon kog panos nga biko. Pero in fairness, magpanos ang biko tamis gihapon siya, di ba? Katong laptik lang ang mapanos, pero ang katamis na gihapon. Pero panos. Ayan, si Legend the Great may nanghihingi ng tulong. 17 daw kulang. Go. Sige. Sige. Anong pangalan daw? Asan si Lloyd Jen? Papuntahin Nasa mo siya timbahal dito. na GC. Papuntahin mo si Lloyd Jen dito, day. Kaya meron tayong tao dito, day, oh. Sige na, day. Ipalapag yung link dito, day. Ilalapag ko ba? Lapag mo. Puntahan natin yan sa i-flex natin dito para monitor natin, ha? Okay, guys, meron tayong, Bells Vlog, Monday channel po, Bells Vlog from Taiwan pala, Bells Vlog. Thank you so much for dropping by. Shoutout sa ating Team Hope na aming founder na si Alvin Silva ay ngayon ay humihilag pa talaga. Tunla sa nang laway, bayot. Ha? Ayan, official King GMT daw. Sandali. GMT? Courier man na. Tungga itsa. The best in Itza Courier go to. GMT, hindi JNT. Wow. Bis na mag-reaction ko about atong iyang ipanglabog ng mga kuan sa ilang mga unsana. Anong kakabuhat? Ako nga, magbutang na sila green bitaw dito aron dito nila ba magdula-dula sila. Bitaw. Kabuang nga to nila, no? Because
Padtuha si Lloyd Jean diri. Day, nag-LS man yata na siya, day. Tsaka di. Wala pa siya nag-LS ba? Nag-start na siya, 30 minutes, within 30 minutes. Oh, 30 minutes pa. Dali lang guys ha, tinatrabaho pa. Guys, meron kaming ilalapag na link, graduating na daw siya. Kaya bigyan na natin ng pagmamahal yan. Asan yung pangalan? Ay, gamer siya, gamer. Official King JMT. GMT daw lang. Wanna fucking special. Asan yung ito. Ito yan. Familiar to sa akin oh. Ito yan siya guys oh. Maglalapag kami ng link ng kanyang channel. Ang gawin niyo lang guys is alam niyo na, didikitan natin yung lahat para road to ano na siya guys. 1K kaya 12 na lang. guys. 11 na lang, 11. Mm-mm. Ayan yung ating pagka-graduate ngayon. Samo kay 990 na, 991 na siya sa akin. Ayan. 990 na. Go. Official King GMT. Ilapag ko yung link na dito. Two na siya. So good, Team Bahal. Ito pa. Sandali, kuhaan sa. Pag malaglag ako, Jay, ha? I-accept mo ako mamaya. Meron pa ako dito, eh. Link daw, tutulong sila sa baba. Wait lang po. Lalapag ko, wait lang. Pasugod pa ako, sandali. Ay, takaila daw ni ano. Kuya ni. Ayan na. Yung nilalapag po ni Bidami. Sugurin niyo po yun. Ayan, BW po ang naglalapag ng link ng road to 1K po. Kaya bigyan natin na pagmamahal yan guys kahit isa lang go. Ayan, may Ay, unsa isa ba din? kayo. Gawin natin 1-1. 94 nga, 94. Pumasok ka kaya suki ka na. Kasi yung title lang LS natin ngayon, Pasok Mga Suki, Prasyon de Visoria. Kaya sa lahat po na nandyan, pakimay na lang po ng speaker na ito. Ayan, Prasyon de Visoria. Ayan, tapos na ako. Sana lang po, bigyan na natin yan. Cedric 10 GT. na yan, 110. Lagyan natin 110. Ayan. Wala nang Inday mapuga Eva sa Live. ako. Tapos na lahat. Ay, si Top Vlog pala ito? Host, thumbs up ba or down? Hehe. Inday Eva, it's up to you anong nasa puso mo. Yung thumbs down ba or yung thumbs up? Ganon. Ayan, sabi na Nasa puso. of Special King. Thank you so much, Rex TV. Thank you so much po. Ayan, Cedric Lang galing GT. gumawa ni si Siloy ng thumbnail. Ayan, Kuya Cedric GT, ayan. Ano na daw, dikita na daw kayo. Okay na. Tapos, ay, kaya 1,000 na siya. Meron pa pala akong hindi nadikit sa'yo, Jay. Sa akin, yung mga bago mo, hindi mo pa nadigit. Nidikit ko na yung iba. Ayan, Nasaan nga pala si Adol Melab Yan. sa Annalyn? Hindi ko nakita ngayon. Ay, punta pala siya sa LS ko. Hindi, busy siya. Nag-count siya ng votes sa
Para sa Friday Hmm. ni Zerd. May event si Samsak Zerd. muna ako sa iyo, bebe. Thumbs up mo Magic na kasi, natin yung bebe. tuwad, inggit sa kagandahan natin. Magic natin yung tuwad na inggit ang kagandahan natin. Kim's Journal 94, Journal 94. Alam mo naman, hindi na namin kailangan ngayon ng thumbs up. It's either thumbs down na lang talaga kasi alam mo naman, masisikat tayo dyan. Si Kim Chiu nga, oo, umabot ng walang nangyari sa channel ng Wish 105.7. Wala pong nangyari sa Wish na channel. Kasi kahit ganong kadami yung thumbs down, kaya tularan natin. Char. Hanggang sa inyong abot, inyong makakaya. Tawaran din yung LSD Gauter and JJ. Maloy, intawad mo mga inday, mga undoy. Ay, ginoo ko, kaslasyan lamang. Ayan, Inday Eva Live soft vlog. Congrats, sabi na. Ayan. Inday Eva Ayan. Live soft vlog. May jacket ka ba? Wala ba? Ayan, Cedric GT, bigyan kita ng jacket ngayon ha. Pero for the next LS natin, I will remove all your jackets para magpaangat tayo. Yes. Alright. Uy, nagpa-electric fan galing ka, binyawalay inuok ko. Dato ka, be, nga magbayad kag kuan, kurente. Taan. Suko, oy. Sus, kung di pa thumbs up na kung nasilta na siguro nasa sinta ako ang ano ba. 1.1 na yan. Okay na yan. 1.1. Ayan. Tara, uli na tata. Ayan, may Kita yung jacket na. makatapos. And Eva, you can lapag your link and later on, we will just wait sa aming newly monetized channel. Newly monetized channel na si Lloyd in the Great. We will wait Tawagan mo for na ako. him na mag-start and then i-end na namin ito. Kaya maraming salamat po sa pagantabay at pagsuporta ng aking LS ngayon. Maraming salamat po. Ayan, sa po, Games Journal, kapag kami po ay nagko-co-host, wala po kaming talent fee. Bukal sa Kaya, kalooban po ito. Okay lang yan, Day, oy. Huwag kang mag-alala, Day. Alam mo naman yun, Day. Paayuda natin, Day. Alam mo na magpalipad-lipad ngayon, Day. Alam ko na ba yan, Day? Oo. Dalian mo na yan, Day. Sa akin po, ewan ko lang kay JJ, sa akin, wala pong talent fee. Oo. Ewan ko kay JJ. Ay, may bibiyan, isugod mo na yung mga butiki mo dyan sa Official King. Yes. Ito talaga sa Axe Corner ngayon, Pops. Here na ako. Ewan ko sa'yo, Axe Corner, wag mo kong Patapos na kami. Wala kaming 150. Ayan. Axe Corner. Games Journal. Pwede naman may mga maldita. Nabuang na. Wala ka maldita po sa mga host. Oy. James, bilig yun may maldita. Oy, nana lang yun may ang among tono sa pag-ingon. Ay, aron makasabot ang tanan. Ka na. Di ba? Akyat ako, be. Okay. Ulat. Sa akyat ka. Nasa timbahal ang Kuya Neil, ang link. Kay di kababa si JJ og hagdanan diri. Nasa timbahal ang hagdanan. Kana. Kaabtik na lang dyan Daddy RL, uy. Lapag dayon ditong link, day. Hala, uy. I love it, talaga. I love it! My God. Mura magatong gamay. Wala pa ko'y tulog. Dali. Ha? Wala pa Naalagi sa... Naa sa Buntis, timbahal, siguro, gani. Nasa timbahal nga link. Ginoo ko. Hala. Meron ko nalimutan. Ate Bel, sorry. Ate Bel, sorry naman. Hello, bakit ako ganito katanga ang tao? Sabi niya, kalamig, JJ. Ayan, meron ka ng link. Link. Meron ka ng jacket, kaya alam mo na. Talagang hindi malalapag, Jay, ang link. Dito, tinry ko. Link ng Ng StreamYard mo. Ayaw talaga. Ayaw niya mag-blue. Hindi siya mag-blue. Bakit? Hindi siya mag-blue. Corner, magsalita Ayan. ka dyan. Asan si King? Kilala ko yan. Nasa yan? Rapper yan dito sa Moscow. Ay, wala Ako. pa, day. Finiflex lang namin kasi Corner.
Wrong turn Kasi ka. sabi ni Lloyd Jean, ano na daw, road to 1K. So, ne-flex namin dito para Dito kay ma-monitor Lloyd Jean namin. siya gikan ay i-flex lang namo dere. Wrong turn ka dere. Okay, just nagdali po ko ko'y tulog oy kay nagpahimo ko og pambulaga sa super chat. Ikaw katog na. Nagpahimo Kuya og Neil, music. dito ba ako gainan ni Grace Escalera? Sige ko, at Axe Corner, pansin ako rin, i-shout out ko rin. Wa, gyud. I-message in town ko sa kuanda, i-message in town ko sa kining messenger. Messenger? Kabalo bi ka nga gaulan dito sa message kay ipaakyat ta kada dog ato tong bulaga ni pila ilat. Huy dadto bi ako naka 8K sa iya ay kabalo mo pili na dugang sa kuada dito sa iya hapit ni Nubinta. Ay, Kailan hapit ko maabtan og half day na nukli tanan awan napalo ko ni Lolo karon di sige na kog dikit dili na mo pilit. Oo. Wa pa na ko maulian tanan. Hoy Nubinta gid ang nidikit sa ako tanan dito ka ay hapit gid ni Nubinta ay giatay bi oy. Hoy wag niyo muna akong dikitan kasi hindi mo na ako makabalik. Maawa kayo sa akin, Diyos ko Ayan. Lord. Bells Vlog, iwanan ko si Cedric. Ayan, sa'yo pala yan, Ate Bells Vlog. Thank you so much, Ate Bells Vlog. Thank you so much. Sino Team kayang Hope. gagawa sa akin ng pambulaga no ng ano no nung pang video no? Sino kayang marunong mag-edit dito? Hala, may pinaparing Hala. yan. Hoy, out ako dyan, hindi ko alam yan. May pinaparing Ay, wag na yan. lang. Dalawa kami. Kuya Dalawa Neil, kami. nag-usap na kami ni Ate Beng. Sabi niya sa ano daw kami. Sa 27 daw ako, umaga. Ano daw andun si Erika Imbang non? Gusto ko mag-meet kayo Hindi ko alam. Erika Imbang. Baka. Kasi, ano daw kasi kami, may mga comedians na ano doon. Natatakot na nga ako, nahiya ako, kinakabahan ako kasi hindi naman talaga ako magaling sa comedy Hoy. chururot. Hindi, yung ano ka lang, being real, yung natural mo, hindi mo paghahandaan yan, yung yun ay ano, swak na swak yun, kasi pag imo pa siya panukaran, dito mangog ka maglibog, mag-stutter, mao man nang may patong insigida mo gawa sa imuhang bisong, kay maugin na siya ang kuan makapatawa. Dili. Wa mo kay giti, anong sa siya? Ano si Kim Unsa? Sernal ba? Butni og oy para mo pilit langga. Mumuhol, kugmo, pwede pod kugmo. Gani mas pilit ang Wala kay- lagkit-lagkit. Sige ra man kag kuan, sige ra man kag kuan diha. Sige ra man kag tuwog, nung sa naman di kagitulo na galing ni. Inani na hitabo, gikan yung kang Grace Escalera kanina, pagkahuman, dito may kay Regina Faren. Pagkahuman na pod, nakamata na lang si Grace Escalera, naghilis na pod siya, niakyat na pod ko, matulog na pod unta ko. Sus daw bi kay di mo ko makatulog, nagbasa na lang ko, hapit na ako nahuman ang isa ka libro. Nag-ilis na pod ang ako mga kaila nga friend, ning akyat na sad ko, nabuang na gini ba? Sige, nagsaka, nabuang na. Sige, Sige ko sa giatay. Uga kayo din Libanon ba. Ana day, pangitag karnero diha day, pagpaturjak. Hoy, naunsa ni si RL ay tingog pod ana oy nagawasan na ka? Talk to me. Ayaw mo kong kausapin, bahala ka. Oy, talk dirty daw Oy, to him. Ako sa huwag mag-istorya. Ako ligo. Ansa? Ako ligo. Okay lang Ligo yan. Ligo ako, be. Tagilom dala tapad tamuhol wala mo ko nimo gitaparan naginusara na lang ko napanit na lang ning akong tarugo og kini sinalsal. Nagsigi ko ay di ba nagsigi nagsigi ko gulat sa Gitubuan na nagluas. Giluasan na ako. Gitubuan na nagluas. Dili ito gitawag anang ito kanang aside sa luas kan bitang ugahit. Gani. Ano ni kanal karon di ay. Ay kakapatan langga. Animal. Ay, Ano dala ko? ra jud kakapatan. Ikanal-kanalan na lang din. Kanali na lang ang dito mo di ba? Taga-asa man Taga Bukidnon po si ano, si Axe Corner. Yes, Cagayan Bukidnon, yes. Inday Eva Life Save. Tarugo og Tarugo Pikachu. og Pikachu, yes. Kay ano ko yung nakuha kay Grace Escalera. Oh, promise, ay grabe ka akong tabang si Grace Escalera kay gilapag niya akong link. Kaluha naman siguro. Mga be, puntahan na natin yan mga be. Pak! Shakira ang bayot. Di nag-8K Hello, so ang be. bayot. Kumusta? Mo ba na yan kon? Hello be. Kumusta? Hala oy. At corner pwede ba ako doon oy? Oh, pwede ba Saan ako? ka naman? Piniim sana natin ito para makaakyat tayo, manggulo tayo sa LS niya. Oh, Another Grace exposure Escalera? bayot. Hala, Ako Kim rin yung exposure. 94
from Kidapawan ga silingan ra ta oy from Kidapawan sad ko. Uy, kinsa may kabalo mo himo og video na ako dira uy bisag 10 seconds ra good uy pila may 10 super chat seconds? ana. Oy, okay ra? Okay ra? Okay ra? 10 seconds ra? Ay 10 to kuan di ay 10 to 20 seconds. Ah, go. Nabuwa. Hindi lagi akong bulagaon pag si Jan ang namo ni masak mo pila akong ipalupad. Na. Hoy, ayaw sa dahil ngayon anak kay mag-expect baya ko ano. Blue man akong ipalupad. Tarungan na ha no kapat kanang yung ipalupad ko makapatindog kog balay ha. Yes. Nausa man ni mga bayet oy. Ana si Gracious Adoriano to. Hoy, hindi Ay. guys, kung makakilala kasi kami ni Axpo ni ano, makakilala kami apat na Hindi ko kayo kilala uy, wag kayong ganyan. sa ano to, Bulgaran tayo? Ano to? Laglagan? Ingon jud mi na kanimo buhok tinatinuod. De? Unsa man? Unsa man? Hindi tinuod. Basi kalimot ka. Abi pa lang di ka afford. Bahala di tinuod. Mo na lang gipilit. Bahala di tinuod basta kuan. Bahala di tinuod basta kuan. Mahal. Ay, Suya sila Ginoo ko. Makapalit na nig motor day, badja. ay oo kay mahal ba Badja. sa no kay nabudyo bagi ko ana nagitegi ana dai bas wag buhat ang para nimo. Sarap. Ayan, Kim's Napay Journal gitigi. 94. Magpet Kidapawan North Cotabato. Ay, doon ka ito, Kim's Journal. Uy, nag-LS na si si Lloyd the Great. Wala pa ko nakapalupad ani puhuna na si Lloyd the Great uy. Nahurot na akong palupad kabalo mo pili akong gipapulahan ka ganina, duha ka buok akong gipapulahan ka ganina LS. Ala, pula, gid. Sana Yes, all kinaula. pula. O, sabi, Naulaw ko kay hala, si SNR bakit daming tawads? 31 na. 31 na ba? Hala, oy, nabit ko na Ang talaga tuwad? kay John Anieto. Wala pa. Tuwad? Ala, Kung nabit nyo gid ko nimo gaina wala ko ito, gamay ra kong tuwad. Man bayutan Ay. ni. Ano ito wad nimo? 34 katuwad, 34 sa katamsak o 50-50 dai. Ano Bunggo. ba i-50 na to na? I-50 na to ng tuwad? Ayaw natulog na diha. Di pasagdain ng tuwad, di ka ng tuwad, mauna sila ang mga hatred sa ilang lawas. Kanan, Ay. mauna sila. Yes, mauna sila. Unsa man Dili, ipakita dili, nimo Hangyo. Kung mahul buhati ko banner mahul be, maluoy ka ba? Ay banner kining. Wow, kayong mag-ingon sa inyong palupad ay mang-hold up gani mo na bulbul inyong palupad. Hoy, kinsa may yung bulbul daan na. Unsa Ay man ganyan. ang banner? Unsa man na bayet? Rasa. Ay, Hello. ano, Talixik City, hello. Ate Bibian, hello. Ang Pinanagpipin na banner ba? pawa. Ayan. Oh, di ba? Ay, daw, ay, ko, chikahan na ko sa banner, kidi, wala ko nakabalo sa term, ana, ako pa ba imong kunuhon, magsige na butag kagubot, ana, na po ko katulog siguro huna sa nga banner. Basta ka nang ipakuan, murag i-cover, at dili, thumbnail to imong gihimo. Oh. Ay, nato siya, pero kuan, dapat, saan pa niyo yan, man, basta, ay, kasakit sa akong giti. Di ba? Nakita niyo Ana mo si Kim's Journal og almoranas niya kog sige tinuwad dire. Nakita Ginoo. mo. Sa morning. Background aning Inay na Foursquare. sa hilig ba nimong tanaw anak bi? Oo, inana siya, pero kung premium ka, pwede, namagod siya, kining pwede background, ang inani raman ang kanang ay mga pato, mauna walay background. Oh. So, Hoy, Oo, huwag kayong mag-alala nga sa tuwad. Ano ba kayo? Kasi pag may maraming tuwad, lalo tayong i-recommend ni Lolo. Ano ba kayo? Grabe ang tuwad. Yes. Hoy, alam niyo ba guys? Alam niyo ba? Speaking of tuwad, na-solve na siya na problem sa isa ka LS ni Mamang Ingwetha de Ortiz na siya isa ka guest na naka-join sa YouTube camp na natakal nila yan. Napakalaking bagay ang tuwad sa ating mga channel because Yes. that means to say, nire-recommend yan ni YouTube na ay active pala ito. And then, isa pa, pag yung tinuwad ninyo guys, kasi for example, 34 yan ngayon, kung ninjas yung tinuwad ng iba dyan, trust me, balikan nyo yung LS na to bukas, tignan nyo, hindi yan 34 ang tuwad. Babawiin ni YouTube kasi meron ding spam sa tuwad. Ang pag-like at saka pagtuwad. Paano maging spam? The same thing pag nangisda tayo. Ang ano yan, hindi din na-recommend ni YouTube na hindi panoorin ang video. Kagabi ko lang nalaman.
Kahit nakalimbangin mo pa yan, babawasan, aalisin pa rin yan ni YouTube. Kasi nga, binigay daw ni YouTube ang logo na play button para panoorin. Hindi lang kalimbangin. Yan ang Oo. natutunan ko kagabi. Ayan, sabi ni Ganun. Gracias Adoriano Tong, ayan dyan, Ate Mana, ang kaldero, ayan, gipangita na sa kung sa iyang lola daw. Kay Ay, dugay magluto naman ako ng lagi. tawag Siya may kuan, siya may nang hiram niya, di ka balo mag-uli. Nung sa man na siya. Oo. Huwag niyong alahanin guys. So 34 ang tuwad ngayon. Ang mas maganda nga, hoy, pag-experiment kayo, pag-experiment. Unless na kayo makita nga video sa imong i-subscribe. So, kailangan Dili enough ang ikalimbang ra. Promise, dili enough. Yes. Mapo na Ayun, ako Dili enough kasi na-solve kasi yan kasi yung si Madam Ben Carbonell may kilala siyang umakyat din sa LS niya, aakyat yan one of these days, taga YouTube sa Australia naman naka-base. Yun, ang daming explanation doon about sa YouTube and everything. Kaya Yun. isa sa advantage kung may tuwad lalo na sa yung regular upload is yung yung paghalimbawa yung mga tuwad, mas yan, nasa-suggest yan, kumbaga, nare-recommend yan ni YouTube kasi active, kumbaga, may nanonood. Kasi ang talaga, kaya nga 'di ba ang binibigay sa atin ni YouTube pag naka 100k or yung mga button, play button. Anong ibig sabihin ng play? Panoorin, watch, ipi-play ang video. Yun ang yun ang logic doon. Kaya huwag kayo mag-alala sa tuwad. Yung mga tuwad naman, yung sa atin namang mga siyempre wala yan sa hardbook So of course, i-base naman natin yan sa ating mga agam-agam. Yung mga tuwad, yan yung may mga hatred sa kanilang buhay. Yung mga tuwad na yan yung mga tao, whoever you are, na nandito at least nadagdagan ang WH ni Gahauterang JJ. Kayo yung mga tao, feeling ninyo mas mataas pa kay JJ sa host or sino ba yung pinuntahan ninyo na hindi niyo magagawa. You are far, far, far step behind whoever you are. I'm sorry to say that, but you are showing your true colors. Kantahin ko yung true colors. Hindi, totoo yan. Hindi ako ma-imberno sa tuwad. Gusto ko nga magtuwad challenge sa aking sa aking LS. Hindi, walang magtatamsak. Tuwad lahat. Ala. I see you. Totoo yan. Totoo yan. Walang halong vitsin. Fresh from Himalayan mountain. Echos Carabansos. Portres Ginamos. Termos Los Iringi Katiter with chamomile and almond extract pack. Ganun. Pasabihan ng tuwad. Basta pag-ipaabot ng 50. Pasag dira oy. Tingnan, Wala sad ko nag-old. Yes. Kabalo mo. Isipon ako. Buti pa siya natutulog. Ako apay tulog. Hala, oy, Dili. matulog ka na Sa ako, tinuod. corner. Oy, iba naman talaga yung pagka-whitey mo ngayon. Ibang level na Hindi, ko totoo siya, yan. corner. Nag-38 na Jud ha. So meaning to say, nandito yan siya. Diyos ko, Lord. Kawawa ka 13 naman, Jai at saka Jong. Hindi, pabayaan na natin yan eh. Ginusto niya naman magtuwad. Sabi ni JJ. Ana gani ko, nasa puso ba yung thumbsuck mo? Kaya kung hindi nasa puso ang thumbsuck, pwede mong ilipat sa thumbs down. Hindi po. Inato na lang ginaingon ax bitaw. Wala na jud ko eh. Pakiday. Mm-mm. Aray, sila mas mag-uol pa na nga itong mga viewers kaysa sa ato Nga na ituwad, Diyos ko. Mm-mm. Di manggod kay kuan man na sila tinuod lang. Mao na siya ang mga taong na ay kuan. Hukay siya ka ng kaguol sa iyang kaugalingon ba? Insecure. Aside sa insecure, kung ano sa pa yung pinaka-worst sa insecure? Wala na ko nabalik. Basta ka. Ambot? Basta, mauna siya siguro ang kanang umawat pa na siya kung ana bitang naa siya dili siya kontento sa iyang lawas siguro ana siya kagid siguro iyang lawas. Wala Oh, dyan. Wala, ayoko idamay din nga. Charot. Dahil na po, oy, og mo dako kaayo kasuko na nga unta, wala man gud nabuhat na daotan ha. Dako man gud ang sa daw? Dako ang inggit ni mo DJ o dako nilang inggit pasagdi na lang na sila oy. Man gud ko per man gud ko ni request pug gamay. Pero ang request nako dili pud ingon to the point na mag thumbs down kayong lahat. Ganon, hindi nga man ngayon.
na ganon. Ang sabi ko naman, kung nasa puso ba yung thumbs up mo, kaya kung hindi nasa puso, pwede mong ilipat sa thumbs down. O, di ba? Hala, nangasaba Hindi, daw, Inday, nangasaba si Axe Corner. Kinsa naging Ayan. Louie Kapanyarihan. Andyan pala, Louie Kapanyarihan. Sorry naman. Kaya Louie Kapanyarihan, pwede ka mangisda dyan. At later on, we will end the live stream kasi mag-start ng aming Louie J. Nag-start na siya. Nag-start na day. Unsa Eh, man? inara. I-end na ako ni. Naog na ko Oh, kay Oh, magtuto. and then na kay Okay, mga ang ay Ginoo ka na nagtuwadaan na ang basin unya bidli na na. Basig di ana po Hoy, kayo imong dili. dagway ni Uyab. Sila sa kong Sa naong dili, ba dili. pero okay ra po. Hoy, imo dagway ni Uyab sa una. Jay naghimog daghang ninja aron. Nasagday na sila eh. So Eh, ako dahil di ba ko gagawin? walay jutasan. Ako gani. So dahil jutam yung mga Hoy lami gyapon kay si RL no bisag wala siya iligo no. gani lami gyapon siya no. Ambot, kamura may gakuan. Kamura may Ah. gikuan na niya. Wala jud siya ka move Dili on magawasan. Jay. Wala. Magawasan man taanig dili oras oy. Ansa man? Topless. Paibog sa Utgan taanig di oras. Patulog na baya kabayot basig pagtulog nimo napay mo kuan. Mo ano pa kasi Ay no, wa na mo gawas day. Anong gibawian man mo na si mga mag-cellphone be? Hala ka. Hala, Lithuanian ang tawag speaking ulit ko, tayo. Beauty Bella TV, thank you so much for dropping by. Thank you so much po, Beauty Bella TV. Ayan, Beauty Bella TV. Huwag mo na kalimutan ang thumbs up ni host kung nasa puso yan. Buhat na ko. naman, pwede mong ilipat sa thumbs down. Hala. Unsa naman pud na oy si paibog ana imong ginabuhat oy. Baka Oy. naman. Charot. Corner PM is dati lang ha kung nakaka-interest na ako. Bye-bye. Baba na ako. Dili man ko Bye-bye. dili pa man ko makabayad sa imo kay wala pa man kay super chat. Naa namang good. Sorry, wala pa di. Gcash DI or PayPal. Na kay PayPal, wala po ko'y PayPal. Nag-expire na ang akong PayPal nga card. Ay katong Philippines. Philippines akong PayPal. Sige, mag-register kong PayPal daan eh. Bisang Bongga. Bisang. What? Paul. Ansa may ipabuhat? Unsa naman pod na kuan. Huh? Basta uy di ko kabalo sa term ana. I don't know exactly how to say that. Basta I have that in my mind, back in my Montage? mind. Parang montage ng mga ano mo? Ng mga Yes, super chat. nakita ni mo nang hindi may sa montage na meron akong yung background lang muna yung kagaya kay Vancouver guy nakita mo yung sa last Ay. niya kay yung sa background Oo. Yung pag may super chatter magpi-play, ganon? hindi yung super chatter ko okay na saglit lang yun yung background lang muna yung background bitaw nakita mo yung kay Vancouver guy di ba yung apat na square pwede kasing ipaliit mo nga yung square JJ ipaliit mo nga itong square natin na option hindi yung full screen. Kailangan mo lagyan ng Jay? Lagyan mo ng banner. Wait lang. Paano Hindi pa banner. Hindi muna yung backdrop lang. Hindi siya makalagay ng banner kasi yung free. Free lang, free. Pwede yan malagyan. Ano mo lang. Lagyan mo ng word sa baba, Jay. Na banner. Word banner. Para lumiit yung banner. 4 squares. Okay. Sige, banner. Ito, banner. Bye! Ayan. Yan. Itong black Pwede mo sa background. Yung Sa black. background, Di ba, JJ, di ba may ano pa yan? Ibang option pa yan? Pag may guest ka, wala nang ibang option sa screen. Yan, yung ano, ilawan. Apat. yung ganito lang. Wala na yan talaga sa free. Hindi yan yung option na halimbawa shares 'di ba sa baba ng big screen may mga apat na ilang square yun, 4 or 7 square doon. Oo. 'Di ba yung may Yung sa yung guest, sa visitors pwede mo o sa ilapit, guests. pwede mo paliitin. Nung ganito. Awe! Gitawi at po. Pero mga ganyan.
Oh, di ba? Gusto basta pag-isipan ko 'yan kasi ganito 'yan. Uy, huy, abangan niyo ano ha, kung hindi ako makaano ngayong ano, makapagbigay ng malaking ano, sa July 1 birthday ko 'yan, mag-LS ako niyan. Ah, July baby one. ka pala. Ano gagawin ko nga? Ano, basta yung bisag unsa lang nga kanang kuan, bisag kanang basta ang hirap i-explain, my God. Ngano wala man ko'y talent nga Ano ingon na lang ani. ako, i-PM sa kuan bawa kung maka-replay man ka sa kay kay VGS nga LS, ipakita lang sa kuha pag video lang like sneak peek lang para na ako'y idea pod. Go. Sige, hala ka oy. Ah, Hindi li Atoga kinganon. diha ako yan Tagay ko eh. yung idea. Tagay ko yung idea sa kuan, July 1. Siyempre, mamimigay ko na giveaways. ah, Baka Ang naman. una na ang first na ko nga ang una na ko nga giveaway na siguro load na lang siguro no 8,000 worth of load bilang pag ano bilang ano din parang 8K subscribers. Parang ganun, di ba? Pwede din, di ba? i-cash mo na yan, oy, kaloka ka man. Uy, day, I-cash mo na lang. Padala, day. Cash na lang yun. Ha? Wala ako'y Gcash, day. Wala'y Gcash. Wala ako'y Gcash, day. Bank transfer ni Yan, mo sa sa amo na. kuha. Unsa? Bank transfer ni mo sa kuha. Kumbaga, padalante kag 8K, ikaw ang magpadala sa mga makadaog. Oh. Hala, lagi, no? Sige. Ato lang. Sige. Uy, sige, kaya ako magplano kay basin, let's say kung 8K, siguro 30 winners ng 100, so pila na sa 3,000. 20 winners ng 200 load, pila man yan? 20 times 2, 4,000. Seven na. Story lang Ay, animal, oy, kasamok, animal, oy, animal. Sige, kay mugol bi ako kuan, mugol bi ako kining, ala, animal, oy, saan man ako niyan. Basta, oy, basta mag-shikar at anapon kung makamatan ako. Kay, Kasi man mong kasturya karon kalag din eh. Kinsa din mo kasturya? Oo. Karon. Wait lang, wala pa ko iligo. Malagyan niya ng banner. Bakit ba ang kalisod na ang kahirap kaayo? Wala man kasi akong talent sa mga ganyan. Yung gumawa nga nitong ano ko ay si RL. Which is, if i-flex ko pa yung one of my LS, kasi dahil siya sa imong damgo acts. Ay, dalon siyang damgo kapuya pero nasa imong damgo usahay di man mo tunga akong damgo blackout man. Walay kuryente wa kabayad sa Meralco. Ayan. Hey, ganyan na rin ko sige babay. Buang na. Babay na diha day pagbaba na day palihog lang day magstorya sa aming aks dire. Pag-end nako. Hey, kay gimingaw ko ni Kuya Neil. Ay. Bot-bot Bitaw ni mo ay. hilom-hilom. Bot-bot. Ni day. Let's check ka ha. Ilang bitaw ka Hi. na nawalag ulit. Oo, kawala Sige, lang. na, Pangita ako na mo, talaga. wa po. Sila Kamu pangita niyo. iskwela diri kamu iskwela diri dapita kamu iskwela diri dapita di babo magtinga labi nag makakita mog mga laki nga ga short lang niya klaro kay ilah mga tarugo di babo mautgan di mo magluya. Sa bagay dili man ka na eskwela diha, nagbiga ka. Ay, sorry. Wala ay dili ikaw akong iring saba kaayo o Ginoo ko nang Kuy ay pagsuot sa imong amo nga nanguwag ay kung ina manguwag ka way mo iyot sa imong hadire. Yato lagi ka activity. Ayan, Inday Enya, shout out po sa Pinay na Kikay. Ayan, Inday Enya, si Pinay na Kikay, alam mo yan, si Donyang Pobre 83 na. Ay, hindi, alam niyo po guys, I'm very happy. I'm turning 30 and I'm very happy that kahit papaano may mga milestones tayong naabot sa buhay. Ang goal ko sana before nung ano pa ako college days nung mga 20s pa ako, ay hindi pala 19 pala ako nag-graduate ng college. No, sabi ko sa goal ko sarili ko dapat before 30 magka PhD na ako, hindi naabot kasi namiga pa man. So, wala na dahil. Next year pa ako ganap na isang quack doc pero next year pa or depende kung dili maburosan ni RL. Wala. Depende pa kung dili Birada, Kuya Neil, kawa diri ang asawa. Ay okay ra tong asawa naman puti ang asawa abi man gud ako tinuod sus kilod Ginoo ko kabit ra pud si RL.
Hindi mag-threesome. Napaong na It's a tie. ako It's a dahil tie. light. Ha? It's a tie. Napaong na akong lighting. Oy, it's a tie. Paano magiging tie? Ikabit ka lang. Kakabitin din kita. Uy, bakit? Uy, saan ba yung mga ring light ninyo? Wala kayong ring light? Kawawa naman kayo, uy. Uy, parating pa ang akin, oy. One of these days, baka meron na. Ikaw, JJ, wala ka pang ring light? Wala. Ne. Wala talaga. Kung meron, hahayag nung tako dere no. Sa akin, Sige, parating mamaya na, tatag ring parating light, na. manawat, ah. Ani ako oh. Sige, tryan tikag order. Sige, go. Hala, si JJ lang. Yara pa tayo na. Alright. That's Ay, it naan for naman, this kamera ni mo episode, na. guys. Thank you so much for coming. Ayan, meron Kasi tong ingon. sponsor. Charot. Hoy, ingon ba yung katong unang ano na to? Ang sa siya eh. Na? Oh, di ba? Diba? Uy, pagpalit na og green screen, pagpalit na green screen para pagsaka nimo kang biyeng, kuan na pagpalit og tela nga dyan na earth, parang lami imong background. Naanak ko'y green screen. Ring light na jud wala. Nag-try man ko once. Wala pa man gud ang ring light ko. Di man gud sa mukha og dili pa. Ano? Sayang ang ano. Pangitag Petromax. Ha? Petromax, kailan kag Petromax? Saan na? Bulb? Petromax ni yata. Ubos ko bomba ana natala. Animal. Nakasakot Ay, giro ko attack ka ubang tag bomba ana. Si Kuya, JJ ang nakasakot sa Petromax. Kasama na ako na siya makuha. Gala giro ako. Pagbuhat. Gadali. Excited. Ay, ako kay gawat gani ko sa camera yang gihatag nako. Wala pa gani ko Nagdali nakakumit ko, nagdali muhatag ko. ba kung dili nagsulti pa gani ko nabuang kay kung wala dana pagdagot og kandila daghan ka buok pagpangita dana og kandilarya. Ito kandila palit ka pulo. Kuya Noel, Palit kag pulo. Palit ka og pulo Laina ko kandila di mag-LS pa na kayo kayo. magtulo-tulo dire. Basta kay Jin ana jud kay Jay ring light imo ako adjud kay camera gid ako ah. Hindi na ba ma-afford naman ako dai ang camera ni okay ra dai kay kan makog mga connections. Lami magkamera Ako, si ay, JJ. Bluetooth lang ka Lami, Camera dai, Diyos ko Ginoo ko Lord. lami Pero naman ang ang ring kamera light si JJ. dili jud na dali dai kay Axe Corner lang ako na makuha ang ring light. Brato ra mo kay nang ring light pila ra man gud na tag 500 ra man siguro na. Grabe. Nakoy napalit 1K, 1K man to. Dako man gud siya. Ay ani na lang. Ini Oh, kung magsabot ta lang sa GCash, basig imo kong ibudol ha, kay basig mapa NBI gid ta ka. na. Ayot ko dai kung nagabudol ko dai dugay na jud ko na as prisuhan bayot. Sige kung magkuantaan ng kuan anang sa GCash, let's say 8K or 5K, ako na lang pasubraan then ikaw na lang day palit og ring light anak na lang. Alright. Ha, bongga. Bongga ha, bongga. Wala Wala mo ano ring na light. ano na lang akong isend na lang sa imo is naman ay mga resibo isend si Gmail sa kuha gikan kay GCash. So, mo na to kong proof of purchase. Pwede ba GCash ibayad sa kuan, ibayad sa kanang Lazada? Yes. O, Lazada lang ilahang partner. GCash and Ay, wala din sa Shopee. wala Dili ko nag-Shopee, Lazada ko ay kabalo mo katong nang hatag bitaw ay nang hatag katong paguli nako nang hatag man kog tulo ka TV sa among kuan silingan. Sa Lazada na ako gipalit kana ra kong Ace kanang flat screen ba nga katong Ace nga 32 inch. Oo. Lipay tan kay Uy, ninang ako, satisfied ko sa Shopee. Ay mao ba? Mm. Di man gud kay ganahan ko sa Lazada in a way na kuan kay siyempre kapila na maguna ka order na lipay ko kay ang TV hantod karon kay buhi pa gihapon. Shopee ko. Kailan mo ka ng Ace nga TV nga tag kuan ra tag pila na 4,000 ra man siguro ng 32 inch. Ana sa Inday Eva ba lampara na lang host JJ. Ginoo. Oo. Pagkuha, so magato kay gasoline station ani aron makuha lang gas aron sa ko lampara. Ay dili sunuga inyong balay parang hayag. Ala. Laina pud oy nga ako. Animal. Ay, ganun, lalo sa kamuli, kay maggusto gyud ko magkita, gyud tadap, ay, quarantine pa, hindi ka kulkugon pa, mali yung kigol, no? Unsa ba? Unsa man din unsa dia? Kung magkita mi Ginoo ko magpaligwat jud ko magpakulkog gid ko ni RL. Ay, ginoo ko. Ay, Happy to ba Yes, mo oy. ng tawanan na.
Ay di humanda siya, bahala pag nana siya asawa kulkugaw ka dito 5 minutes lang. Naglingaw ulit mas daddy. Basig dili na siya, basig dili na siya mandiri na siya og bayot ini makakita ini magkita ta lang bahala siya eh. Kay kung halimbawa Dili tayo mag-uban-uban ta sa- mag-picnic ay magkuan ta mag-banding ta ninyong tanan let's say na si 15 available sa Pilipinas, di naman ni sa Ah. ay siyempre naaman ni si JJ, naa si Jan. Oh, Dito rin kita sa Northern Mindanao, dili kita dito sa Southern, kinasa naman sa South si Kuan, si JJ. Muadto Yeah. si JJ og kanang Northern. Dali raman 5 hours Kay yung dito mo tas biyahe. Dito ako maagi sa Carmen. kung Kasi Davao 5 hours wait ug manay kag Surigao day 8 hours na lang Davao na 8 hours ang Davao day gikan diri sa amuan unsa ka. Kung sa Ay, Davao paminaw, na ay kuan, na ay airplane, na ay kuan sa Surigao Airport. Naa. Ang mas Na madali maga sa siguro Butuan? magbaya Cebu na magkita na lang ta sa Butuan ay na lang na ay flight Butuan to Davao. Naa. Wala. Wala bayot. Naa, isa lang. Isa kadlaw. Ay ba Ana, yun? day. Ay na lang Isa. Ani na lang May isa kadlaw. magtagbo na lang ta sa Cebu, magtagbo na lang ta sa Cebu and then sa Cebu paingon sa kuan, Surigao mag-flight to Surigao or Butuan. Eh, kalami, anak. Kay mas ko, dali uy. pa. Good. Kay Ginoo ko. Uy, sayang kay ang time mo na hunaan ninyo akong 8 hours magbiyahe-biyahe ay kung ignadan niya magplano ta magbanding duha ka adlaw. Ako'y tayo, Biyahe pa lang perfect idaan day hurot na. One short period of travel. Ma-short jud ang time tungodan sa travel bitaw. Yes. Oo, okay. Mm. Siyempre, napit tayo mga sariling ganap. Di, hulaman na to si RL ko dito sa ihang mga kabilinggan dad to. Sige, RL, ato tag Siargao pa. Dayon. Ay mongga. Mag-rent ta og kuan, mag-rent din ta dito og kanang pila ta ka buok, let's say ikaw, si John, si Jay, kita sa pamilya mo abot. Sila Ma'am Ma'am Silons. Si Jay ko. Si Ma'am O si Ma'am Silons ko makauli si Ma'am Silons. Nabi ito yung mga kuan sikiting. Let's say unom ta, mag-rent din ta og tulo ka kuan, tulo ka cottage, ay tulo ka room. So ang tulo ka room, lahi separate ang girls, mga boys ay dito rin naming duha ni RL sa isa ka room. Ay bahala mo na. Mga Bilabot mo hayop ang ka. kwarta. Ang Bilabot bababoy mo ang na. kwarta. Pay, Uy, Ang buwan na bababoy. yun. human naman na, uy, but. Start na si Loy. Mula kausan ko. Sige, But ay mo lagi na kay Ay, mag-istorya lagi tag mga ingon ana mo. Di na nain ganahan. Ibis na lamian na ta. Oh, Wala Katulad malaka ko, bitad eh, daddy. corner kay ako man jud dili jud ko maayo sa kuan sa dili jud ko major sa arts and crafts so laban na nimo. Kuan ko, actually ako ang major biga-biga. Nagmahay gani ko nganong nagmahay siguro kung ginikahan gipanganak ko no nga bitaw na ko nakisligastos sa akong eskwela. Tapos inani Ah. bitaw? Mo lagi na. Ikingnan bitaw kapag major witchcraft and wizardry, wa pug ka. Wala Ah, dyan, po na wala oy for you. sa university. Ay, ginoo ko si ako kay RL. potion making man ka Jay, lahi ba kag ano, Oo. classmate ta sa ano sa witchery na ano course. Oh, subject. Ako kay major in kuan man ko, major in witchcraft man ko siya kay potion making man si JJ ko. Mm. Gamugna kog mga kuan katulad timplak. Hoy bitaw no. Sige mo na akong plano siguro mo dili ra man ta mo gastuan nag 50,000 oy. Dili. Ako, Dili, tayo na eh. ala, dili eh. Dako ra ng 50,000. Naman po may mga Uy, pocket ginoo money. kay ay Oo, di naapod tayo mga- Aman, Di man kay di man good kay kabalo mo pag uli sa Pilipinas gastador kay ko dinhira ko dili gastador. Ay, okay. Alangan. dagko mo gud ha. Kay paminaw diri man good kay dili na ako ma-savor kay kana bitong let's say na ako'y tatigom. Dili man good dili siya mao akong gusto. Kana okay gusto nindot siya pero dili na ako siya gusto kana bitong ina na usahay gina kuan na lang mag-travel na ako lahi nga countries kay dili ko satisfied ba na use na bitaw ko kanang kabulo mo anang kuan kabulo mo anang feeling nga anak ka sa Pilipinas nga ay sumuha na kay ano gusto na pug lahi something new unya karon nga anak ko sa overseas mas feel na ako ang sa Pilipinas. Kusog ba na? Anak yun ang tao. Hindi makontento. Hala, Hala, di ba kontento daw. nakontento bi ako sa imuha ikaw ra bi ang dili ko nimo tagaag chance. Hala. Sa ano ko pa naman, akala ko pa naman open-minded ka.
O, Hala! Sa business ka eh. Skills ninyo, oy. Bakit mo ako bakit mo ako binabasted? Tara! Sino ba ang may sabi sa'yo ginastit ka? Hala ka! Hala. So, ibig sabihin may chance pa ako, ganun. Hala ka! Sino kayang susunod mo si RL? Nauna na kasi si CJ, sunod si RL. Sino kayang susunod? Si CJ kasi, nawawala na siya sa ere kasi alam mo naman, yung nagpaparamdam, parang ako lang din yan, nag-ELS, pag makilatan ka, mutubo ang mura siyag mushroom. Totoo ko ang Uhong. kabote, ay uhong, ano yun, Oh. sisibol ang kabote, uhong, yung mushroom, pag may ulan, at saka Oh. may kilat at dalugdog. Mm. Kilat. Uy, si tuwa man kagabi namin kikabuangan gabi ni JJ sa LS si Daddy. Ah. Wala siya. Ay, Jay, pakita Seryoso Jay. ako kay RL. Seryoso na ako kay RL. Si Jan o si Gigi Gabi, galit sa virgin eh. Oo. Dili, seryoso. Virgin na Seryoso ko, hindi. Seryoso ako. Sino ba yon? Tanawa Jay, pakita Jay. Hulat. Galit lang ka ko na. Dili, seryoso ako kay RL kasi ang sa aside doon, hindi ako mahirapan pag halimbawa mag-communicate kasi Bisaya. Ang hirap kasi pag Tagalog. Oo nga, tama. Ay, umakyat siya kay andito siya kay si Siloy. Ito si Noel Lapati. Ay, kilala ko man yan. Taga Bukid, Bisaya man yan. Taga Bukidnon, Valencia. Oh, taga Valencia na. Kilala Taga ko Bukid na. Kilala ko yan kasi ano yan, Team Dreamers yan. Anak-anak niya ni Mama Joel Acuela. Kilala ko yan, monetize na ngayon. Hindi ko pinaliparan yan. Hindi man naman niya ako pinapansin. Doon ako napapalipat sa mga taga Bukidnon na kakilala ko, yung gumagawa sa akin ng video, ay ng audio. Palipad ako kanina ng 1,000 ng pula day. Shock siya. Bongga. Congrats, Monica. Oh, Monica na pack. O, di ba? Hindi pa ako nakalipad ng papula kay RL soon. Kasi gusto ko din ma-feel niya yung pula. Kasi nung siya yung na-shock sa akin nung hindi ko kasi nalaman na may nagpalipad sa akin ng pula. Siya yung andun sa aking LS. Paliparan ko din niya ng pula si RL pag nakabudol ako dito ng bangko. Ayan, Evelyn Masangkad. Ayan. JJ taga-asa ka, Jan Anyego. Ayan. Taga Surigao po ako. Ala ka day, taga NBI na day, CI na day, taga NBI na, taga Surigao, pangitaan nyo na sa Surigao. Nagibudol si malinis ang record ko dito sa Surigao, nung saman mo. Ako din, malinis ang record ko. Anyego, taga nyo po. Taga-asa ka po. Asa inyo ha. Taga-asa kayo po, Taga-asa ka po. Ayun, bitaw, promise, seryoso ako kay RL, pero wala kasi akong feeling ko wala akong chance eh. Parang hindi kasi siya, totoo, parang hindi kasi siya yung ideal guy na para sa bakla. Oo, doon talaga siya sa body figure talaga siya. Oo, kasi daddy namin wala akong magawa. yan. Kahit ubusin ko pa yung yaman ko, wala pa rin. Useless lang, di ba? Kung siguro magkita ta sa personal, maulaw kay siguro ta sa usag-usaw, no? Ay, di ko maulaw. Ulaw mo sa kupang sagpaon ta mo, tayo pila raman ang sagpa, 500 raman, upat mo kabuok, di sa kalibo, 500. Yate rin. Pasagpa na ako. Dili, sa kalibo man ako. Sagpa diri, anak. May mulakra akuan. Paabuton man ako nga mulakra ang akong 5 ka kamot. Kung 4 ka kamot, di 400 ra. Tala. Kanang mulakra na si Kuan ka na nag-ana si Ninoy Erskisa namang nampiling. Kanang mulakra gid na. Dili. Tagsagpa mo, ulaw-ulaw mo, Ginoo ko. Unsay mo ulaw-ulaw mo, Ginoo ko. Mo ulaw-ulaw man mo. Di mo kabalo malibang? Di mo kabalo mangihi? Di mo kabalo mangutot? Kabalo. Oo. Maulaw man mo. Parihara man ganit usa ka maulaw kung dili nakakaginhawa. Maulaw na ko kay ako ginhawa. Usa ka maulaw kung kuan. Usa na ka maulaw kung unsa man ha. Kana bitong ulaw-ulaw? Basta mauna na siya, lay na daot na jud ko sa tulog-tulog ba. Wala. Na blanco na. May basi magdigpa na kagkuan diha. Nabuang na. Unsa digta? Dili kay kining balak na ako nga idalon ta mo sa kuan. Isa ra man gud to ka room ang kuan sa balay sa Cagayan oy. So wait.
Saan man Sakto ako man mo niya. dito. Ang ay okay man ang iyang kuan, okay ang iyang area kay siyempre pag sulod nimo of course lababo, then kusina, tapos kitchen dining area, Ah. tapos sala, and then sa pikas room and toilet. Inana ang drama sa mga condo, studio type, ragod, ginoo ko eh. Ah. Gamay ragod ka. Ay, pero hoy, lamay kay dadto kay soundproof, pwede mo magkuan dito, magbiga-biga pag, ay, mag-orgi-orgi ta dadto. Hoy! Ginoo ko. Diyos ko, Magdala Lord. kag Ako kuan, bawal na kuan na. Alam mo na, Axe Corner. O, di dala ang imong laki. Kaya itong Kaya tabangan. apilo na ta dito. Mag-party ta dito. Dili. Sorry, ako lang po yung ano, charot. Ay, dili. Dalon ta mo dadto kay kamo akong ipahinlo. Ay! Perfect. Okay ra, Joel, basta kay naa ang kamera. Upload ang ring light. Dili, Adun sa dili kabuok. gusto ko nga kuan, gusto ko dili si Tino lang, gusto ko nga magkanap bitawng kuan. Nindot man gud adto kay sa kanang iyang terrace na siya murag mag-stargazing ba. Mo rin na kanindot Ah. actually ang na-miss bitaw na ako sa bukid sa Philippines. Kay ang Ah. kanang magbanding ka with friends lalo na ay sa una man gud sa mo ang time katong dili pag ay di sa mo ang time katong after college uso kay sa mga mag-bonfire. Ang kanang Ah. mag-camping ba, mag-tent lang Oh, bitaw kay di pa bihadlok kay sa bato nga time nya karon gihadlok Yes. naman ang palibot day. Unsa na lang dito Mao dai lang. sa amo aday manuktok ang NPA dai dito sa pangantukan dai Uy, manuktok dire. Speaking Bang, of, bang, nakoy delay. chika. Uy, nakoy chika. Nagubat sa amo asa kabanglasan. Oh, dira jud na permit dai. Mo mulahos na Ano dito man sa programa kag salin sa kuan? Dili, nanawag akong mama kagabi. Ginervyos akong mama. Kay, Oh. ngano ko nagsigwang, ay, to sa gabi pa ay nagsigwangwang. Pagkaugma, Oh. siyempre kini adtos mama kay i-check niya kung sino sigwangwang. Dool raw dahil kay ang gipambutang ang mga kanyon dapit sa siguro mga 20 minutes na baklay gikan sa amo nalisang ako mama siya unsa man mo adto na may uguan kagay di oro ko pag sure mo daan na napabit na dapat ay biyahe. Nahadlok gid akong inahan ay. Anay Ay, Oo, dalag yun ko ako kuan na siya. Ana, pero Nagbuto-buto da adto sa amo nagbuto-buto ginoo ko tabang mga langit. Ala, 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 may alog, may alog, may alog. May pag-aalog na nangyayari. Ala, may alog na nangyayari. Unsay alog? Stretch Tawa man siya sa premiere ni Daddy kahapon. Wala man aday. Wala, Ay, nabahala kita. O siya kabalo. Uy. Lami ayo Gilulo ayo si RL? dito. Nagulo si RL sa iyang premiere? Naa sa'y premiere, may paalog doon. Unsa man ang alog oy ang alog sa kunahuna kay murag kalog ang utok ni ana ba si alog. Ala! Tanawa. Tanawa Ay, na lang. bahala ka. dito. Di na ko matan di na ko madto Dali ara lagi ko mangluod ko yan, Nil. Dali, dali kay. gidugo biya ko berhin sa regla. Uy, grabe. Uy na siya ko bag-ulang na si bag-ulang na si Lloyd the Great sa Timbahal giad. Oh. Okay. Nasa kayo wala na si Memed ani kay kaganina pa na ako nakita nga nag-react siya sa akong kuan kaamulan nga gisend dugay nagilay ko na kalagda do no. Uy, dugay pila na kakadays wala sulod-sulod sa GC na unsa ka. Weeks. Ako nagparamdam bayat anak kong hala basta nabuntis na to na goal mi ba? Unsa kitay mabuntis na ako nga si RL na mag-Dubai na among Moscow. Malay mo, gipa LBC, gipa GNT na gilabog sa taga GNT ang sperm cells. Ay, Kanya kay 5 hours pa man ang flight pa hoy kaya kay na ko natuon si RL ay 5 hours ra unya. Kuan biya visa upon arrival rabi ang Dubai ay pwede ra mag electronic visa. Dali ra jud kaayo. 5 hours ang flight. Ina na kabungga day. Oo, kaya ta kay na ko adtuan si RL. Ay, kabalo na ko day kirang TikTok kato day mga kuan day mga NFA sa tuod day mao din nagpost sa TikTok. Oo, TikTok man daw, TikTok gang. Oo, TikTok tok gang bitaw. Tok, isang milyon pasok. Tok, 1 milyon pasok. Charot. Mapunta ang bukid nun ba pero Diyos ko Lord, dito sa mo lami bitaw view niya. Pag wala Patay, may kuan patay bito. Dili. Nood na yung mga sabot-sabot Oh. ha. Kaysa ilaham akong RL, ang lami silang RL ang dakak, dapit sila doon silang RL ang dakak or Anduka Bay. Di mo ganahan. Pero di ka ganahan sa dakak? Dapitan, di mo ganahan. Aman kaganahan. Sa imo ha. Kanang sa min. Uy, magluulo kung dili oras diri ba ko ginala Grabe. Kabilasa ba nimo? Pag said sa ko abi naka-brief ka be.
Ako kang hubuan sa akong imahinasyon, charot. Bitaw, aside sa kuan RL, aside sa ang sa tawag aning ayo diha sa Mindanao area. Sa Surigao no ang nindot no sa Surigao. Oy, baganin ninyo diri dapat mga December kay dalon ta mo sa Laswita ro mo ipanganga Oh, mo. dati mag December daw ting ulan ting bagyo. Dai, Dati ang December. nindot kayo diri dito dai kay lami kayong balod dito. Isa sa ring paminaw. Laswitan lagon. Ay dahil di ko makasearch. Paminaw kay katong nag-uli nagkamigi 25 days mi sa kamigi in December. Nagmahay akong inahanti nga no nagbagyo. Happy paminaw ulahi sa barge. Oo. Ay, butang na to Dili. sa mid-year jud karon no. Dili Murag magkuanta na. Ako kasi yung tipong tao na may mahilig magsulat-sulat og kanang plano. Ikuan na siya, i-plan na siya. Let's Oh. say for example sa Mantay di na matinood. ting ulan. Dili July or August mao na akong ting uli or September. Paulit ni Let's say karon gili pa makauli ginamay kagid. So kuan siya. I would love to suggest na sa Cebu ta magkita jud sa Cebu and then fly together sa Butuan or pila ka hours ang Butuan to Surigao. Musakay pa man ta nagbangka oy kalagot. Yot, Si 30 Bangka. minutes na butuan ba? Si Butuan. Uy, butuan to Surigao dali ra gyud. Pila gani ka hours? Kung diri to kung sa buton to diri, kuara na siya 3 hours. Oy kadali kasayang sa 3 hours walay airport dan adto sa inyo ha. Walay airport diri na kuan. Wala kagayan sa Butuan bayot. Grabe na dyan nakaduol dayon sa man. Mag 5 minutes airplane ka. Oy. Uy dili walay flight sa Butuan sa Cagayan. Taga Cagayan ba ako? Oh, wala gani. Unsay mo Oo, ginapamin sa ganyan? Di magud Cebu kay kung ang kuan ra pila ra ka minutes ang Cebu 30 minutes sila Cebu to Cagayan 30 to 40 minutes 45 minutes. So from Cebu fly na dayon ta sa mga less than na niyan 30 minutes to 45 minutes to Butuan. Ay hindi Oh. sa Siargao. Wala day airport daan na sa Siargao. Na, di ba, Day? Sir Okay. Siargao, Day? Na may airport sa Siargao unsa mo? Ay, airport sa Siargao. Pila ka oras inyo sa Siargao? Ambot wala pa man ko kadto. Cebu to Siargao. Taga Ano Surigao ba ka. pa Di ba Siargao man na? Uy, layo ra sa amo. Layo Ay, ka. layo kay na diri day. 12 hours na biyahe oh. Pila ba? Ay animal man ita mga tuoy Enchanted Kingdom man na napit ang Enchanted River. Mayot. Mga botari Manila, Day. Mga Dili Enchanted Uy, ang River. City River mas dool sa amo Do sa ila na. Unsa man ang lugar, Surigao? Surigao del Sur man ko, Surigao del Norte man ang Siargao unsa ka? Sorry na good. Uta ka balo. Ay sige sa Butuan na lang ta magkita. Ay sa Butuan na lang kay na may flight Cebu to Butuan. Nitagbuon Okay nita na. ni Jan sa Butuan. So ang mag-fly ra na si RL ako og si Jay. Pwede man magbaylan si JJ. Nga pero advance lang siya. Dili jud Day kay para ang branding Day Diyos ko. Di man gud kay layo. Pila ka hours ang imuha JJ paingon sa Butuan? 7 Kaya hours. gikan ka- One day siya kung gikan diri sa mo adjod. Kung from One day. Hoy simba ko One day. kahadlok sa one day. Okay kayo na, oy. Ano man na, Okay ka na, Dag. Davao to Butuan 12 hours. Sa mo ay dili. Ano jud siya mahulog siya og ano jud isa ka adlawan jud. Wala pa gid gabi ha. Hoy, Isa ka kahadlok. adlawan lang. Sayang kayo ay. Hoy sayang kayo ang time day. Ginoo ko sayang. Mas Ang advance, time. mag-advance man siya. Advance travel man siya. Asa kung tulugan di bayot. Oy, tulugan de dire. Ay, no. Inikabot Wait, mo yan. Wala nang zombie. Mangita. Oh. Hoy, kahadlok ba di mangit tulugan di mangita tag kuno kami sila sa tuabi pa lang o dili lang kita ka-afford bisag motel. Bisan pag tag-isa ta ka room. Parang way mahitabo. Anos aman na mahitabo. Kadugay pa ana plano na mo. Di man dahil kay kung mag-save ko karon for example, let's say $50 every month. Let's say for example, kung next year, kasi siyempre wala may flight karon. So next year, so it would take us let's say 12 months. 12 months from now. So 12 times 50, 12 sa 10 pa lang daan may 500 na. 500, 100, pila man na 600. Kanang 600, pila naman na siya. Na siya sa let's say 25, 35.
May gipaingon ano ba yun? 30 Kasabot. Wala ko ka G. dollars man, dollars. Dollars. Oh, let's say mag-save Ah. ko start karong July, mag-save ko karong start July $50. Dayon, Oh, naka $50 every 31. month. Naka 30 o 31. Naka 31. O, Kiam. 31K. O, di. Siya di na makaigo, biyahe-biyahe kaon-kaon, di. Napakoy kuan. Ay, kaya ra kaayo eh. Kaya ra kaayo. Ay, Ginoo ko. Huy, pero tibi ako, kabalo mo, ang isa bitaw sa, sa kabutang nga, dili na. Ang blue o ang violet. Asa? Depende na ako sa one. Blue ang Isa violet. naman pud na. Mas bet na ako ang blue. Oy, wala may Blue nagkuhan day. sa ko ay message na to. Ano yung ginagamit na pag-transfer ng picture sa email? Ganda. Ayan, JJ. Ayun, tayo na nabasa. Hello po ulit, sabi ni Rex TV. Rex Hala, TV. inita sa akong cellphone, oy. Okay na ba siya, Kuan? Dili kayo live? Chokes. Mas bet na ko tong una ni mo Kisen kasi kato. Sir Reggie. Para maiba naman yung angle. Ang ako magong branding sa ko ang every thumbnail na ako, naasa ko ang left ang ako mong pictures. Ang kana magong blue, nasa right. So, masyari malahi. Buhati ko ginana, be. Ang kana pa kana ko. Green na sa blue. Hindi, kabantay ka sa akong thumbnail, tanawa sa akong balay. Ang ako, Kanang naa siya permi sa ano. Ay, dili sa thumbnail. Di, unsa man ang thumbnail? Uy, di kasabgo ko sabot ang thumbnail. Og ba, basta sa, ako sa StreamYard ra, ibutang na ko, ipagamay na ko akong picture, then ipadako din ako ang kuan. Baka na dapat makita sa babaw. Nga color, sa babaw nga lining border, din sa ubos po dahil. Maginaana ba? Ibutang sa taas. Welcome, kanira gihapon. Ay, Welcome to our channel. Dili, bisag unsa, pwede na ko ibutang akong social media ek-ek. Pwede ra. Sa ubos. Nakabantay ko sa square, sa taas, dito lang butangan og mga kuan, mga paraphernalias. Oo, mga kuan, mga decoration. Oo, mga ribbon. More, butang mo axe corner. Pwede. Axe corner, diba? Axe corner, well, everything under the sun matters. Kaya, char. Kanya, unsa may plano, last Uy. Unsa man, hapit na mag-end si Aloy Jen dito. Dili mo adto kog kuan, adto kog post office kay kuhaon na nako ako ang pin. Ala sana. Nakuha na nimo. Yes, sayang kaayo kay kung nakuha pa nako siya atong before pa kuan, kung naabot pa siya nanon ta ko'y sweldo. Dako na biyang ako natigom sa duha sa isa ka ay atong May pa lang kay 3 figures na 1 stands 100 3 figures na. Ay muhol, chikay ko pili ko lang sa imong pin ay nahit naman na yung pin ay yung threshold. Hit na Daghan na ako. magpalupad sa iya ha. Hit na niya in Ha? 1 week. 116 ako. Yang hit na niya yung 1 week. Sa lifetime na ay sa month of June na tanawa sa imong kuan studio sa month of June ba? June man ko nag-start na monetize, June 4. June Tanawa gani sa imong lifetime sa imong ay tanawa sa imong live adto sa imong YT studio tapos revenue din sa month of June. Diya sa imong cellphone. So atong panukaran ani si kuan adto sa YT studio nga app. Adto sa imong revenue analytics di ay. Asa na see more. Wait. Nice signal. Dapay. YT Studio, tapos Sa kuan na siya sa YT app dili sa browser. di sa Di ko browser. makita oy, layo. Sa browser. Sige sa browser tapos i-hover siya sa revenue, analytics revenue. Analytics. Naa pa di ay ni doon yung pobre naa pa mi diri o nagchika pa mi day. Wala kay api sa mong plano. Ang yang 1 hour mo nag 2 hours. Ang plano 1 hour lang. Sa all man siya. Madungagan. June. Adto din sa revenue. O sa month of June. June, ang nakabutang diri monthly estimated revenue 160. 160 hit na nimo. Sulod mo na siya ang musulod. Madungagan pa na siya. Mo na siyang estimated more than 160 ang musulod sa imong AdSense kayong karon.
Oh, apil na siya, mo na yung apil na lang ads ana. Madungagan pa na siya sa imong mga remaining LS sa mga upcoming LS. Wala pa siya yung estimated revenue 160, your estimated ad revenue 15, estimated monetized playbacks 100%. Dapat Kung imo magutan-awon dito sa YT app, katong app kato bitong app nga YT app. Dito po almost accurate po dadto ang makita nimo sa imong estimated revenue sa month of June. Tan-awa gay dadto kay total na siya tanan. Parehas ra. Kaning YT Studio na application. Can't relate. Parehas na. 160. Madungagan pa na siya, madungagan pa na. Wala pa man sad na-update ang katong namay kagabi, katong kuan ko premiere ko namay nasaag, nag-super chat, di ako bantay, di ako kaila. Madungagan na. Dapat mo hit ka kay sending na imong pin pag adto sa imong AdSense, i-check ang imong adsense.com, adto sa imong adsense.com. Siguro kay na-hit naman nimo na more than kuan basic sending na imong pin. I-check dadto i-update dadto para kuan para makita nimo kano sa gipadala imong pin. AdSense.com. 2 to 4. 2 to 4 weeks bi na 2 to 4 weeks bi ng AdSense.com ang kuan ang ano ko sa home, AdSense.com. Tanawa sa ubos, wala nakabutang sa ubos. View more. I-hover pa paubos gamay, wala verify your address. Hindi, view more. Wait lang, tanggalon ako ang akong green screen para makita. Naka-green screen like ka? Wala ka naka-green screen. Wala, naka-green screen pero makakuan og blue. Sama ni. We apologize for inconvenience but we are process the request at this time. Your engineers have been notified of this problem and will work to resolve it. Makaon sa ko Wala pa ko sa kaon ba? I-screenshot ra gud be i-send sa akong messenger. Pag PM na lang mo be. Sige na. Mag-end na ko. Sige na oy. Sige oy kay maglulo. Maglulo sa ako. Ala ka. Abi ba na kung wala imo gawas? Nakita naman ako, butaan man si RL. Ay, Diyos ko. Ang sarap ni RL pag mabait siya, hindi siya masungit. Ang sarap ni RL pag mabait. Mabait naman talaga. Ang sarap niyang ihag. Ang sarap niyang ihag, no? Oh, ganyan yung tipong na masarap i-cuddle. Ang sarap niyang katabing matulog, yung ihag mo lang siya, yung walang itsusa ng enough na, yung ihag mo lang siya, tandayan mo. Ang sarap. Totoo, promise, ang sarap niya. Parang feeling ko ang bangon niyang katabi. Yung parang enough na ba? Baka nakailok. Basta ihag ko to si RL. Kahit pakasama pa kayong tatlo matulog, apat, ihag ko lang to si RL. Ako ang tapad ni RL. Ihag ko lang to. Unsa? Katog na diha kay si Gigi o ni reklamo na. Gimute niya akong microphone. Ayaw daw, B. Tama na, day. Grabe na, Jud. Ana, biya ka matulog na kanya karon wala paghihapon. Dili, mag-deposit pa ko karon kina ako'y paluparan. Ay, kinsa. Baka si Loy. Sige na, Si Loy? katog na diha. May katog na daw. Pag good night, Daddy RL. Good night. Unsay Good night and a beautiful night. Isa? Bye-bye. Sige na, bye-bye. Amping mo diya. Vice. Kaya naman guys, ayan nasaksihan nga natin ang harutan at chikahan kasama si Gataran ZZ sa oras na po ng alas 6 hanggang alas 9 pero hindi tayo nga aabot ng alas 9 kayon guys kasi meron kaming susuportaan na isang monetized channel na ngayon. Kaya guys, maraming salamat sa pag-antabay at pagsuporta kay Gahoterang ZZ Vlogs. Kaya naman guys, maraming salamat sa ating 7 million viewers at meron tayong ilan bang ating meron tayong 37 thumbs up at 37 thumbs down. Kaya okay lang yan, hindi po yan makaka-affect sa ating channel. Kaya naman guys, this will be Gahoterang ZZ saying that unsa may suliran sa kinabuhi mulaban ng yuda og manggahot tuda. This is Gahoterang ZZ signing off and saying goodbye to all. God bless and keep safe always.
Saying goodbye, guys, and God bless. Bye.